This conference will now be recorded. Well, actually, nung sinabi sa akin ni Ed na gusto na rin niya magkaroon ng webinar for you, for Dubai team, agad ko tinanong ko kagad yung naka-reserve na team kung itutuloy nila yung webinar, and then luckily, hindi sila tumuloy, so agad-agad binigay ko kagad kay Ed, and then makapag-set kagad tayo ng webinar for mutual fund. Kasi I'm very excited na i-share sa inyo yung mutual fund. I know yung iba sa inyo may mga investments na sa mutual funds, pero siyempre hindi pa ganun ka-in-depth yung presentation na narinig nyo with regard to mutual funds. So I am here to present to you mutual funds. So many of us definitely would siyempre, I would also compare yung regular Filipino, yung typical Filipino to an investor, kasi marami sa mga Filipino, especially pagka nag-earn talaga sila ng income, yun nga, kagaya sa inyo, nasa ibang bansa kayo, buti na lang yung picture ko nakakadating na ng ibang bansa, kasi last time nasa Qatar naman yung mukha ko. So sa next week naman nasa Singapore ako, and then nasa Hong Kong din. So yung mga pictures ko nakalat na talaga sa ibang bansa, to share about mutual fund and investing, particularly definitely sa stocks and sa mga bonds. My topic for this evening would be definitely more about investing, kasi tayo nga, much like yung sinasabi ko kanina, pag nag-earn kasi tayo ng income, especially pagka hindi natin alam where to put our money, sa mga nag-earn, ipadala talaga natin yan sa pamilya, at sila na talaga ang mag-aayos ng finances sa atin. Ang worst doon, baka hindi talaga maayos, yung 100% na pinadadala natin sa kanila ay gagastin nila to okay? It would be pagbayad nila ng kuryente, ng tubig, pambili nila ng, syempre mag-shopping yan, pero dapat ang tinatanong sa atin, di ba, pagka nagbibigay tayo or OFW, ang mga yung mga magigiting nating mga overseas Filipino working abroad ay di ba, parang saan kayo pupunta yung pera pinadadala natin sa kanila? Okay? Let's say na-imagine natin pumunta sila sa isang mall na kilala natin, which is definitely yung SM. Okay? So have you ever asked yourself, what's in it for you kung maraming tao ang pupunta sa SM? Except ngayon kasi nakasara ang mall. Pero paano kung on a regular days at wala naman tayong mga quarantine, have you ever asked yourself, what's in it for you pagka maraming tao ang SM, maraming kumakain sa mga sa mga Jollibee, ayan, sa mga nagbabayad sila ng kuryente, nagbabayad sila ng tubig, what's in it for them pagka marami ang subscriber nila, marami ang nagpa-patronage sa kanilang mga products na in-offer. At syempre, pag marami ang nagpa-patronize ng kanilang mga products, marami silang kita. So what's in it for you? Definitely magkaiba talaga pagka ang part mo ay consumer ka at ikaw ay investor. So ibang-iba talaga yung magiging maramdaman mo kung ikaw ay investor or consumer. Okay? Now, yung company namin, Rapper Financials, the company I represent, which is Rapper Financials, we are the most complete open architecture company in the financial industry. So pagdating sa investment, dito sa IMG, talagang kami ang one-stop shop when it comes to inyong mga investment. Pwedeng mutual fund or direct stocks, talagang meron tayo niyan. Okay? So hindi lang yun mutual fund, hindi lang tayo isang company ang handle natin sa mutual fund. So most of our partners are yung talagang mga kilala at performing sila when it comes to managing our money. Now, definitely, yung Ramper Financials, hindi naman natin ma-search yan to any internet here or any yung mga dictionaries. Okay? Yung Ramp
or dalawang word yung Ramper, yung ramp at saka yung Ver or yung Verity. Yung ramp, a slope leading from one point to a higher level, usually from a low point to a higher level, and signifies as our role as partner and enabler. So ayaw naman namin after this presentation ay maging stagnant lang yung line nyo. Alright? So gusto namin after this presentation, once one notch higher na kayo than yung kanina. Okay, bago nag-umpisa yung ating training. And Verity, ayaw naman namin na bigay kami ng bigay ng mga products sa inyo without knowing it. And syempre hindi nyo pa nalalaman kung talaga bang itong produkto na to ay para sa akin, ay binibigay sa akin. What if ganito ako? What if ganyan ako? Definitely, dapat bago namin ibigay sa inyo, makilala namin kayo at alam nyo din sa sarili nyo kung bakit nyo kinukuha yung isang produkto na yon. Right? Kasi mahirap talaga pagka kuha ka lang ng kuha ng produkto na hindi mo alam. Right? Vision. Ito yung aming vision, which is for us to help you fulfill your financial goals. So talaga financial dreams. So talaga ang bigat nung mga responsibility na nakalagay sa amin, na nakalagay sa aming mga balikat kasi kailangan namin kayong tulungan for you to fulfill your financial dreams, right? Kasi talagang ayun talagang goal ni Mr. Rex Mendoza, which is my boss. Now, yung mission namin, definitely you have the access to the best organization products and services. Yun nga, kagaya ng sabi ko kanina, hindi lang isang kumpanya ang partner ni Ramper Financials. We do have the widest range of partnership with regard to investment strategies and advice solution for wealth management and exceptional service that exceeds client requirements. So definitely, this is one of them, right? So yung kung ako ay isang typical na tao lang na ang gusto ko ay magbenta, hindi ko nagagawin tong webinar na ito for you, right? Pero syempre nandito ako to teach you definitely about mutual funds. Now, ito yung first question for this dito sa Manila''s evening, dyan sa inyo ay afternoon. First question for this afternoon would be this. What are your financial dreams? Okay, tayo, definitely, pagka nagkakaroon tayo ng mga, after na natin makagraduate, nagkakaroon na tayo ng income sa ating mga sarili, ito na yung mga gusto nating makuha. Number one is for us to have a retirement fund. Educational fund, dream house, dream car, travel funds, future business, saka makapurchase tayo ng real asset. Those are dreams. Okay? Now, retirement fund, definitely, ito yung mga pera na gagamitin natin pagka wala na tayong active income. So, ibig sabihin, tayo ay nakaasa na lang dun sa perang naipon natin when we were active. Right? Pero unfortunately, here in the Philippines, pag sinabi mong retirement fund, medyo ang thinking nila dyan ay talagang mahabaan pa at ayaw nilang mag-ipon pa ng retirement fund kasi let's say I am talking to a person na 30 years old at nag-earn siya more than yung kailangan niyang gamitin sa kanyang on a monthly basis. So ang gagawin niya, since bata pa nga siya, mag-retire siya 30 years from now, then hindi pa niya iisipin mag-ipon ng retirement fund kasi nga dito yung mga millennials talagang may sinasabi silang YOLO, right? Yung you only live once. Pero yun talaga yung pinakamaling medyo ituturo ng isang financial advisor sa isang tao, yung you only live once. Kasi we are living every day, right? We are living every day, pero we will die only once. Dapat talaga na-enjoy natin kung ano yung meron tayo before we go. Okay? Kung hindi nila iisipin yung retirement fund, definitely ang mangyayari dyan, sabihin natin ay hindi, may pinag-aaral pa ako so educational fund muna ang pag-uusipan ko bago ako mag-retire, bago ako mag-ipon ng retirement fund. Pero marami sa atin ay ang nangyayari pagkatapos ng mga anak, retire na siya, so hindi niya na kaya mag-ipon ng retirement fund kasi wala, ilang taon na lang magtatrabaho siya and then mag-retire na rin siya. So hindi na maging enough yung may ipon niyang retirement fund para sa next na
next stage niya, right? Now, ang nangyayari kasi sa atin, pagka hindi tayo nag-iipon ng retirement fund, ang nagiging retirement asset natin would be yung mga anak, right? Kasi isipin natin, kaya ako nagtrabaho dito, kaya ako nagpakahirap dito sa ibang bansa para makakain ng masarap yung anak ko at makapag-aral. Lagi yun, right? Lagi yun para makapag-aral, pero hindi tayo yung iba lang, siguro makapag-ipon, tayo ng business, pero most of our yung mga Filipino working abroad, para makapag-aral, makapagbigay ng magandang buhay sa mga anak. Yun. Right? Now, yun nga, pagka ang kinausap mo ay ang tatay or ang nanay na ang anak ay 2 years old pa lang at ang pinag-uusapan niya ay retirement fund, baka ang kasabihin din sa atin nun ay tsaka na kasi yung pinag-uusapan nating bata ay matagal pa bago mag-college, matagal pa yan bago mag-aral, matagal pa yan bago kumuha ng kurso na gusto niya. Pero syempre, yung matagal na yon, tumatakbo din ang oras noon. So ibig sabihin, yung ibang mga tao or ibang mga magulang, nag-iipon sila ng kanilang educational fund para sa kanilang anak 2-3 years 3 years from the time na mag-aaral na lang yung anak niya. So hindi na magiging useful, okay? Yung may ipon niya kasi magiging kulang na rin yon, kaya nga talagang meron pang gumagapang pa, meron pang words na igagapang ko kayo para ganito, para ganyan, pero doon pa lang sa words na yon, alam mong walang naipong educational fund yung magulang, right? Kasi kung may educational fund ang magulang, ang tanong niya sa anak niya, saan mo gusto mag-aral? Kayang-kaya ko na yan kasi napag-ipunan ko na yan. Okay? So kung ako yung anak ng may naipon ng educational fund, ma-pressure ako ngayon mag-aral sa mag-aral kasi napag-ipunan na ako eh. Right? Napag-ipunan na ako. Ganun din sa mga, ito pa yung ibang mga dreams natin, dream house, dream car, travel funds, magkaroon tayo ng future business. Those are dreams. Right? Those are dreams na, yung dreams, ang ibig sabihin, figment of your imagination na gusto mong ma-achieve in the near future, pero ini-imagine mo pa lang na meron ka yun. Ini-imagine mo na meron ka ng mga ito. Okay? It's up to you kung gusto mo siyang maging totoo or hindi. Kasi dream pa lang naman sa'yo. Well, dream ko maging ganito, dream ko maging ganyan, pero it's up to you. Now, those are your dreams. Alam mo na yung dreams mo, dapat you convert them into your goals. Okay? You convert them into your goals. Sabi nga nung aking boss ng si Mr. Rex Mendoza, goals without deadlines are just dreams. Kumaga parang ikaw, dapat pagka may mga dreams ka, you convert them into your goals and you put deadlines. Gusto ko magkaroon ng retirement fund 10 years from now with this money. Right? Gusto ko magkaroon ng educational fund, ito yung ipunin kong amount, dito gusto ko mag-aral yung anak ko. Kung gusto ko magkaroon ng house and lot, ito yung developer, ito yung location niya, ganito kalaki, ito ang iipunin ko sa kanya. So alam na kagad natin. So meron talaga tayong path kung paano natin ma-achieve yung mga goals sa sinet natin how many years ago or how many years from now na pwede natin siyang ma-achieve. Right? So dapat hindi na tayo nangangarap, meron tayong mga goals na gusto nating ma-achieve. Right? Kasi nga dito sa Pilipinas, di ba, libre lang mangarap kung anong pinapangarap. Now, dapat pag nangarap tayo, meron tayong step by step kung paano natin siya a-achieve, at dapat hindi na siya pangarap, goal nyo na siya. Right? Ito lang yung next natin ay yung three financial stages. Now, pagka tayo nakapag trabaho na, the stage 1 will be man at work. So tayo yung nag-earn income, right? Alone. Ito yung salary na binibigay sa atin para sa service na nirender natin sa kanila. So man at work, nakakapag-ipon tayo or nakakakuha tayo ng mga pera from the service we gave. Okay? Now, pagka hindi mo naman naipon pag hindi mo naman naubos yung mga pera mo, okay? At nakapaghanap ka ng mga investment vehicle available in the market at nag-invest ka, then that's time mag-step up ka na to stage 2, that is man and money at work. Simultaneously, ikaw at yung pera mo nagtrabaho na para sa'yo.
At pag hindi ka na ganun ka productive at gusto mo nang mag-retire kasi ang iniisip mo, yung pera mo, kaya ka nang buhayin for the rest of your life, then pwede ka nang pumunta doon sa money at work or yung tinatawag naming LOI, living on interest. Ikaw na yung taong pag kumita yung pera mo, alam mo may gagas, alam mo kumikita yung pera mo, mabubuhay ka, right? Kumbaga parang binubuhay ka na talaga ng mga pera mong yung mga interest na pera na naipon mo. Pero unfortunately, ang typical Filipino nandito lang sa stage 1 which is yung man at work. Man at work lang. Only 10% of the Filipinos are thinking to have their investment. Parang yun lang, sila yung mga nag-iipon na magkaroon ng mga investment. Pero out of that 10%, 90% lang or 50% lang ng 10% na yon ang gustong magkaroon talaga or mag-execute na hindi, gusto ko talaga mag-invest. So yung iba talagang nangarap lang sila mag-invest without any taking any action para sila ay makapag-invest. Right? So dapat ito yung pagka tayo ay nakakapagtrabaho na, nakakapag-ipon tayo, and at the same time nakakapag-invest tayo para dalawa na kayo nagtatrabaho para sa inyo. Kasi ang sabi nga, money is the best employee of all times. Why? Kasi pag dineploy mo yung pera mo at naka-invest ka, hindi naman nagreklamo yan. Alright? Hindi naman nagreklamo yan na bakit mo ako pinagtatrabaho na ganito, ganyan. Magtatrabaho yan sa'yo 24/7. Right? 24/7 magtatrabaho yan. So that's the best employee for you, your money. Right? And then, yun nga, yung money at work. Now, have enough money without worrying about expenses. Ito na yung kumbaga estado ng buhay mo na alam mo na may babayaran ka pero ready ka. Right? Dumating yung bill ng kuryente, hindi mo siya iisipin, may pambayad ako. Dumating yung bill ng telepono, hindi, may pambayad ako, hindi ko yan iisipin. That's financial freedom. Unfortunately, syempre, yung mga typical Filipino, pagka sinabing mga bill, every month, may kasi na naman dadating na ganito, na bill ng ganito, ng ganyan. Okay? So, yun tayo, tsaka pa lang tayo gagawa ng paraan kung paano natin mababayaran yon. Worst, mangungutang pa tayo para lang mabayaran yon. Okay? Being financial free, okay, parang anticipate mo na all the expenses you will make, okay, parang for the whole year. Right? For the whole year. So, ganun. Ready ka na. Okay? Pero syempre, pag ready ka naman, ang hirap naman nag-asusin. So, ang mangyari doon, magtitipid ka kasi ayaw mo naman talaga siyang ilabas for you. Now, being financial freedom, hindi lang siya madali. You should plan for it. Okay? Gusto mo magkaroon ng financial freedom, then plan for it. You should have your blueprint for you to achieve your financial goals. Ito yung goal ko, isusulat ko yan. Okay? Okay, pagkasulat ko, ito yung gagawin ko. Now, pagka ito yung gagawin ko, ito yung mga kailangan kong ipunin naman. Okay, so dapat nakalagay yan sa isang papel or sa isang basta lagi siya nakikita kasi pagka lagi niyo nakikita yan, na-remind kayo lagi na ito yung plan nyo at ito yung gusto nyong ma-achieve. Right? Kasi pagka nilagay nyo sa notebook at tinupin nyo lang na gano'n, hindi nyo nakikita araw-araw, baka hindi kayo ma-remind, makalimutan nyo. Okay? Now, I'm sure etong Solid Financial Foundation, napag-usapan na to on your previous seminars here in IND, pero I'd like to reiterate the importance of this Solid Financial Foundation kasi tayo, pagka nagkaroon tayo ng pera, gusto nating i-deploy yan, investment kagad ang iniisip natin without getting any healthcare, life insurance, hindi natin iniisip magkaroon ng emergency fund, meron pa nangungutang pa, and then that's time mag-i-invest talaga. Right? Investment kagad yung nauuna kaysa doon sa mga iba, which is wrong. Dapat nga, di ba, kumbaga sa isang building or sa isang bahay, hinuhukay muna yan para malalim ang foundation, para whatever happens, meron siyang
matibay siya. Hindi siya guguho talaga. Much like yung ating solid papaakyat. Okay? Healthcare and insurance. Ito, yung dalawa na ito, ay gusto kong bigyang importance tong dalawa na to kasi ang mga tao, pag kinausap mo about life insurance, okay, ang mga tao, pag kinausap mo about life insurance, medyo ang unang nagiging reaction nila ay negative. Right? Negative kasi pag sinabi mong life insurance sa isang typical Filipino, unang-unang iisipin niyan ay gastos. Okay? Hindi gastos lang yan, hindi pa naman ako healthy pa naman ako. Yung mga ganyang palusot na hindi, ayoko na lang kumuha ng ganyan. Pero, okay? Pero at the back of their head, kahit iniisip nila na ang gastos, pero ang iniisip talaga nila dyan ay, itong kaibigan ko, pinapatay na ako. Okay? Kasi binibigyan na ako ng life insurance, parang gusto niya na ako mamatay. Okay? Sobrang negative kasi ang isang typical Filipino, pagka life insurance ang pinag-uusapan, ang unang iniisip ay patayan, or ang iniisip talaga or ang nagiging topic nyo would be patayan. Kasi ang nangyayari talaga dyan, tama nga naman, pag kami namatay tsaka makukuha ng pamilya yung face value na binili niya for his or her insurance. Pero bakit ganon? 'Di ba? Lahat naman tayo dito ay kukunin ni Lord. Pero yung iba, marami sa atin, hindi talaga nakakapag-ipon or hindi na nai-insure yung sarili nila kahit sila ang breadwinner ng pamilya. Malalaman mo nga daw, ang isang tao na, well, sounds morbid, ito talaga yung istorya nito. Malalaman mo daw na ang isang tao pagka nawala at namatay, malalaman mo kung siya ay insured or not. Okay? Insured or not. Sa pamamagitan ng iyak ng kanilang mga naiwan sa buhay, iwan na buhay. Right? Pagka walang insurance ang namatay, definitely ang iyak nung asawa or yung kapamilya ay siyempre hagulgul yan, tipong hindi na talaga natigil yung luha dun sa tapat ng kabaong kasi sabihin nyo, bata pa yan, mahal na mahal ko yan, etc. At sinasalo pa yung luha kumatak dun sa casket. So ganun. Pero kung ita-translate mo yung iyak niya na yon, okay, pinaabot niya hanggang sa kabilang barangay kasi gusto niyang sabihin doon sa kabilang barangay, wala kaming pampalibing, kailangan namin mag-ipon, ayaw namin na ganito, ganyan. Kasi hindi sila nakapaghanda at hindi siya insured. Right? Now, punta naman tayo doon sa insured. Paano naman ang iyak ng kanilang mga naiwan? Okay? So, punas-punas na lang yan. Ganyan na lang yan. Pag punas-punas, after how many days, palilibing na, and then, after mailibing, kukuha na kagad ng mga policies, mag-claim na sila. So may yung namatay naman, on the other hand, alam niyang rest in peace talaga siya kasi may naiwan siyang legacy sa pamilya niya. Right? May naiwan siyang legacy sa pamilya niya. Ganon din sa healthcare, pagka hindi pa tayo nakakaramdam ng mga sakit-sakit sa katawan, hindi tayo kukuha ng healthcare kasi alam natin, ang healthcare hindi nyo naman magagamit. Pero ang importance ng healthcare hindi lang pagka ikaw ay nagkasakit, kahit ikaw ay healthy, pwede mong gamitin ng healthcare. Pwede kang magpa-annual physical exam para naman mo yung pwede mo ng iyong katawan, pwede kang magpa-check up, may mga benefits din na pwede makuha care, okay? Kahit ikaw ay healthy. Next, yung bawasan natin yung utang natin. Okay? Yung iba sinasabi, paano yun? Pwede ba akong mag-umutang para makapag-invest ako? Right? Sobrang risky yun. Okay? Sobrang risky na ikaw ay mangutang para ikaw ay mag-invest. Kasi kagaya ngayon, paano kung nakautang ka before this crisis, tapos bumagsak yung Philippine economy ng 40%, then yung pera mo nalugi na ng 40%. Habang ikaw ay nagbabayad ng inutang mo, yung inutang mo nalugi na pala. Okay? So meron tayong dalawang klase ng debt. Okay? Merong good debt at saka bad debt. Yung good debt,
Okay? Nangutang ka para sa additional capitalization ng iyong business, nangutang ka para sa expansion ng iyong location, open ka ng panibagong branch, yung mga ganyan, that's good debt. Okay? For you to earn more money. And then yung bad debt naman, nangutang ka para magkaroon ng cellphone, magkaroon ng laptop, magkaroon ng kung ano-anong hindi ka naman talaga matutulungan. Okay? Now, emergency fund, ito talaga yung, kumbaga, ito talaga yung, ito yung crisis na pwede mong ma-appreciate yung use ng emergency fund. Okay? Paano kung wala kang emergency fund? Anong kakainin mo ngayon? Kaya dito sa Pilipinas, kung nanonood kayo ng mga news, may mga nagbubugbugan na because gusto nila magkaroon ng relief food kasi wala nga silang makain after yung declaration ng enhanced quarantine bit o community quarantine sa Philippines. So, kung sila ay nakapag-ipon ng emergency, kanilang emergency fund ng ganyan. Okay, wala. And yung emergency fund that's equivalent to 3 to 6 months of your bank or need para mabilis mo siyang makuha. Kaya nga dapat siyang emergency kasi kailangan siya maging liquid kasi para magamit mo siya as your emergency in times of emergency. And pagka meron ka ng healthcare, life insurance, nakapagbawas-bawas ka na or mas maganda kung wala kang utang at meron kang emergency fund, that's time na magkaroon kayo ng investment. Okay, that's time na magkaroon tayo ng investment. Now, savings. Pagka tayo ay nagkakaroon ng pera, ang unang-unang pinupuntahan natin pagka ayaw natin gastusin ang pera natin is for us to save money. So pupunta tayo sa mga bangko just to open yung mga savings account. Sabi nga dito, the amount saved or the amount left when all expenses is subtracted from the current income of any given period of time. Okay? In any given period of time. Ito daw yung mga pera na masusubi mo after all the expenses you made, nakapagbayad ka na ng kuryente, nakapagbayad ka na ng tubig, nakapagbayad ka na ng lahat ng babayaran mo, yung matitira, okay, yun ang savings natin. Okay? Ito yung formula nito. Okay? Ang formula is, all savings formula is income minus expenses is equals to savings and investments. Pero wrong formula pala ito. Okay? Wrong formula pala ito kasi what if mas malaki pa yung expenses mo kaysa dun sa income? So ikaw may utang pa. May utang ka pa. Now, for you to have your new formula, healthier formula for our savings, dapat yung income, okay, ibabawas na kagad natin agad-agad yung magiging savings and investment natin. After nun, okay, yung matitira, okay, yun na yung pagkakasyahin natin as our expenses. Kumbaga, di ba parang pagka maiksi ang kumot, kailangan matutong mamulaktot. Ganun tayo, dapat kung ano yung natira after we save, dapat doon na lang iikot yung lahat ng expenses natin. Kasi pagkahawak nyo yung pera ninyo, lahat pa yan ng income ninyo, alam mo kung saan pupunta yan, kung saan sa mga malls pupunta yan para mamili ng kung ano-ano. At iisipin nyo, hindi, pag natira, yun na lang yung savings ko. Paano kung walang matira? Di wala kang savings or wala kang investment na pwede mong i-invest. Okay. Now, pagka nag-save tayo, dito tayo pupunta sa mga commercial banks here in the Philippines. BPI, PNB, BDO, Security Bank, China Bank, etc. Ito yung mga banks na ikaw ay mag-save ng money or pupunta ka sa kanila para mag-open ng savings account. Pero have you ever asked yourself, bakit kaya pagka pumasok ako sa bangko, especially here in the Philippines, ang unang-unang in-offer nila is for me to open a savings account? Bakit kaya savings account ang unang-unang in-offer sa akin ng mga bangko? Ito siya. Kung tayo ay may pera, we are being called as, okay? Now, kung tayo ay may pera, ito yung, we are being called as para bumili ng mga mga services nitong mga to para sa food, Pure Gold, San Miguel, Shakey's, Jollibee.
Okay, magbabayad tayo ng utilities natin sa tubig, sa kuryente, sa telepono. Mamimili tayo, pupunta tayo sa mga malls, okay, sa SM or sa Ayala Malls. Now, kung tayo ay namimili lang, okay, tayo ay being called as consumer. Okay? Consumer. Ano ba yung dilemma ng saver and consumer? Okay? Now, if you have your money, pupunta kayo sa bangko, okay? Yung banks, ito illustration lang, right? So yung banks are giving us 1% as interest or money per annum per year. Okay? Per annum. Now, yung pera na nilagay natin sa bangko, okay, si bangko maghahanap yan ng borrower. Okay, yung mga owner ng mga businesses, pauutang nila yan. And then papatungan nila yung yung pinautang nila sa borrower ng 8%. Pera mo nilagay sa bangko, pinautang. Pera mo nilagay sa bangko, binigyan ka ng 1% per year. Yung borrower naman, okay, pinatungan nila ng 8%. Now, saan napupunta ang 7% na kinita ng bangko? Siyempre, babalik yan sa bangko as their revenue. Okay? Sino ang nag-e-enjoy ng lahat ng kikitain ng bangko? Well, definitely, ang nag-e-enjoy lahat ng performance ng lahat ng mga companies, pagka kumita sila, would be yung mga owner. Okay? Yung mga owner. Tanong, kung ako ay depositor tapos kumita yung bangko ng ganyang kalaki, meron ba akong hati doon? Wala, kasi wala naman talaga kayong pinirmahang mga contract doon. Ang contract na pinirmahan nyo doon ay for you to earn fixed income. Okay? Now, sa consumer, you and everyone in this country consumes products every day with the consumption as the biggest driver of our country. Yes, nakakatulong ang pag-consume ng ating pera. Pag dinala natin sa market yan, bumili tayo ng isang commodity, nakakatulong yan sa economy natin. Isa sa mga factor na tinitignan para ma-compute yung ating GDP or yung gross domestic product would be yung consumption. Pagka maraming nagko-consume, maraming pera ang umiikot sa sirkulasyon, then ibig sabihin healthy ang economy ng isang Pilipinas. Paano kung wala talagang namimili, wala talagang nag-i-invest, then hindi nag-grow yung isang country. Now, did you know that you can be part owner of the bank or any company here in the Philippines, and the branch you consume every day? Okay, pwede naman talaga tayong maging owner ng mga bangko na yun or yung mga companies na yun, mga malalaking kumpanya here in the Philippines by being an investor. An investor and get the right investment suited for you. Gusto ko mag-invest, gusto ko maging investor, pero ano ba talaga ang kukunin kong produkto na talagang masasabi kong para sa akin? Okay? An investment company or ang investment, kailangan malaman mo natin ibig sabihin ng investment. Okay? Investment is an asset that is purchased with the expectation that it will generate income or appreciate in the future. Those are things na dapat pagka in-acquire natin, makakapagpasok sa ating mga bulsa or sa ating mga wallet na mga pera. Uulitin ko, ito yung mga bagay na pagka in-acquire natin, makakapagpasok na mga pera sa ating mga bulsa or sa ating mga wallet. If not, then you better think twice to consider it as your investment. Why? Kasi kung ang isang lupa, binili mo, may enough money ka just to buy that land. After nun, wala ka ng pera, mag-iipon ka na ulit. Okay? Yung lupa mo na yon, kahit wala kang income doon, may problema. Okay? May tatlong
Tatlo kailangan. Number 1, lang din mo income, wang lang doon yung ng or property tax. If na, kailangan mabayad ng tax or amilyar or not, i-auction na ng gobyerno yung lupa mo sa iba. Akala mo ikaw pa yung may-ari, hindi na pa na ulanan lang yan. So yung mga damo tutubo na yan dyan. So pagka ayaw mo naman pag sinisilip mo yung lupain mo, masukal, makalat, tignan, ang daming damo. So palilinis mo yon. So again, lalabas na naman yung pera. At number 3, which is very important here in the Philippines for you to have your caretaker. Caretaker. Kasi pagka walang nagbabantay diyan, malingat ka lang ng konti, may nakatayo na sa gitna ng iyong lupain, and then after nun, ang hirap mo nang paalisin kasi sabihin niyan sa inyo ay doon na sila lumaki, doon na sila nagkaroon ng isip, etc. etc. Pero mind you, kahapon lang sila nagtayo ng lupa doon, ng bahay nila doon, sa kanila na kagad yung lupain. So ganoon kahirap yun. Now, paano, nagbayad ka ng tax, nagbayad ka ng maglilinis, nagbayad ka ng caretaker, so lahat yun lumabas ang pera, then you better and invest the asset as your investment. Kasi palabas ang pera eh. By definition, dapat nag-generate ka ng income. Okay? Paano yun? Sabi mo sa akin, paano yun, Eric? Pwede naman siyang ibenta on a higher price. Nakalagay din dito, appreciate in the future. Yes. Pwede naman. Pero imagine niyo, after all the expenses you made, nagbayad ka ng tax, nagbayad ka ng maglilinis, nagbayad ka ng caretaker, pag binenta mo siya on a higher price, baka talo ka pa sa konsumisyon. Mga ganyan. Right? So dapat hindi lang siya nag-appreciate in the future, dapat nag-generate din ng income for you. Okay? Yung lupa mo na yon, pag wala ka pang pera, bibili ka ng mga crops na pwedeng itanim doon para pagka may mga fruits na, pwede mo siyang ibenta sa market at that's time na magiging investment siya. Okay? Now, first question for this, the second question, ito yung pinaka-importante. Okay, why we need to invest our money? Why we need to be here? Kahit ako ay nasa ibang bansa, bakit ba kailangan isipin yung investment na at bakit ko kailangan i-apply yan sa aking sarili? Why do I need to apply it on ourselves? Why do we need to invest our money? Two reasons why we need to invest our money is for us, number 1, for us to beat inflation. Why? Kasi pagka hindi natin na-beat ang inflation, right? Inflation, by the way, is a general increase of price of goods, price of prices, and fall in the purchasing value of your money. So kung hindi kayo nag-i-invest higher than inflation, then your money, yung purchasing power ng pera mo ay bumababa. Let's say for example, you have your money, you have your 100 pesos today na pambili ng isang commodity that is 110 today. Pero naisip mo, yung commodity na yon, bibilin mo ngayon, pero hindi mo pa naman kailangan. So yung pera mo 100 pesos, ilalagay mo siya to isang to one instrument that you think you can earn money from it. Okay, you think you can earn money from it now. Yung pera mo, let's say kumita ng 0.25%. Okay, 0.25%. Inflation rate ay ang inflation rate natin naglalaro yan from 2%. Sabihin natin kahit dun sa gitna na lang, dun sa 3%. Okay? Yung inflation rate, kung i-apply natin yan doon sa commodity na gusto mong mabilin ngayon, pero after a year mo na siya kinuha, so yung 100 pesos magiging 103 na siya. Pero yung pera mo, kumita lang ng 25 centimos kasi in-invest mo lang yan sa 0.25%. Kung kinuha mo na yung pera mo after a year at bibili ka na ng commodity na gusto mong bilihin, 103 na siya, yung price ng commodity, yung pera mo 125 cents. That means, kailangan mo pa talagang maglabas ng 2 pesos 75 cents para mabili yung commodity na gusto mong mabili ngayon at yung last year. Right?
So, kailangan magdagdag ang nakakalungkot doon. So, kailangan natin talaga mabit ang inflation. And for us to achieve our specific financial goals, for us to achieve our specific financial goals. When I say specific, kailangan alam natin. Gusto ko 5 years from now, meron na akong kotse. 10 years from now, meron na akong 5 years from now, meron na akong kotse. Ito yung kotse ko, ito yung maker, ito yung specs niya, ito yung transmission niya. 10 years from now, gusto kong magkaroon ng sarili kong bahay. Yung bahay ko, ganito kalaki, ito yung maker, ganito yung location niya. Okay? Gusto kong magkaroon ng retirement fund 10 years at 15 years from now, ito yung amount niya at dito ako mag-i-invest. Alam dapat natin yan. Alam dapat natin yan at specific tayo. Okay? Specific tayo kung ano yung gusto nating ma-achieve sa ating how many years from now. Now, definitely, meron ding mga challenges diyan investing investing. Kasi tayo, yung iba, pag tumaas ang sahod or bago tumaas ang sahod, bago tumaas ang sahod, nilapitan mo siya, sabi mo sa kanya, yung mag-invest ka na kasi ganito ang stock market, maganda makapag-invest ngayon. Ang reason out sa atin, hindi yung sahod ko kasi kasya pa sa akin, kasya lang sa akin, hindi ako makakapag-invest, kasya lang sa aming mag-anak, hindi kayang mag-ano. Okay? Tumaas ang sahod. Alam mong tumaas ang sahod niya, kaya nung nalapitan mo, uy, mag-invest ka na kasi tumaas ang sahod mo. Dati ang sahod mo ay ganito, kaya sa inyo. Siguro naman pag tumaas ang sahod mo ngayon, makakapag-invest ka na. Ang sabihin niya, hindi pa rin kasi ganito, ganyan. Pero syempre, bakit hindi sila nakakapag-invest? Because of their lifestyle. Tayo, pag tumaas ang sahod, tataas na rin ang lifestyle, tataas din ang expenses natin. So yung dating nabubuhay ka pa dun sa maliit na sahod, nung tumaas ang sahod mo, hindi ka pa rin makakapag-invest kasi tumaas na rin yung lifestyle mo. Yung dati, pa 3-in-1 na kape, okay? Nung tumaas ang sahod, ang nangyari ay Starbucks na rin siya. Okay? At meron pang daladalang mug yun. Okay? Bumili pa ng mug doon sa Starbucks. Yung iba nag-iipon pa ng mga stickers para magkaroon ng planner. Pero imagine mo na lang magkano kaya yung planner at saka yung magkano kailangan mo gastusin para makuha mo yung planner na yon, right? And number 2, for us to find the right investment suited for you, for your financial goals and capabilities. Ano ba talaga yung gusto mong ma-achieve? Ano yung mga goals mo at kung anong goal mo, dapat meron kang i-match na financial investment suited for you. But before that, you should know, okay, what are your options? You should know what are your options to being an investor. Number 1, syempre yung direct stocks. Direct stocks, ikaw mismo yung maging fund manager ng sarili mong pera. You have your money, pupunta ka sa mga online platform na available na pwede ka na mag-trade, then pwede kang bumili ng mga stocks mo, pwede ka magbenta ng hawak mo mga stocks. Ikaw mismo yung magiging fund manager ng sarili mong pera. Ikaw mismo yung mag-iisip kung magkano mo siya bibilihin at kung magkano mo siya ibebenta. Okay? Yung direct stocks, ginagamit din to ng mga companies for them to raise money for capitalization and expansion. Okay? And then yung mga stocks being traded sa stock market, much like yung sa atin sa Pilipinas ay PSE. Okay? Na kumikita naman tayo sa mga stocks, ang tawag doon ay isa sa mga paraan ay capital appreciation. That means umakyat na yung presyo compared dun sa pagkakabili mo. Let's say nabili mo ng 1 peso, after 5 years naging 2 pesos na siya or 3 pesos na siya. So ibig sabihin, kumita ka na. Right? Kumita ka na after how many years? And definitely in dividends. Dividends, ito kumbaga yung profit sharing na all ng stockholders. Pagka kumita yung company at nag-declare ng dividends, lahat ng stockholders per stock ay makakatanggap equally ng dividends. Okay? Now, ito na yung pros and cons. Yung stock investing, the best instruments for long-term investment. Okay? If you're thinking of
long-term investment goal, then isa sa mga option nyo would be yung stock investing. Number 2 is for you, the best way to stay ahead of inflation. You can beat inflation through stock market. Wag lang ngayon kasi mababa yung stock market, pero long term, definitely it can always outperform yung mga inflation. And syempre, consequence dyan, number 1 is for you to do it yourself. Okay? Kumbaga parang ikaw yung bibilin ng stocks, alam mo kung magkano siya bibilin, maghahanap ka ng mga charts nila, ikaw ang mag-timing, ikaw ang maghahanap ng mga news about that company for you to buy before you buy that company. Okay? Ang stock market, kung gusto mong marami kang stocks na mabili, kailangan mo maglabas ng malaking pera kasi meron tayong tinatawag na minimum board lot wherein ayun yung minimum na pwede mo mabiling stock sa isang kumpanya. Hindi tayo pwedeng bumili ng paisa-isa. Right? Or meron namang paisa-isa pero magkano yung price per stock nun. And pagka kayo ay medyo hindi nyo kayang i-tolerate yung akyat baba ng stock market, then hindi stock investing ang sinasabi namin sa inyo kasi it's much like a roller coaster ride. Bababa, aakyat, bababa, akyat, bababa, akyat. So hindi talaga namin sinasabi na mag-invest tayo sa stock market. Now, isa sa mga option would be bonds. Kung kayo naman ay conservative type of investor wherein gusto nyo lang lagi pag nag-invest kayo every year, may kikitain lang kayo and then I would suggest for you to put yung money sa mga bonds. Okay? Ini-issue ng mga ng government at ng mga mga private companies for them to raise again yung mga gusto nila mabilisang makapag-raise sila ng pera for their capitalization, expansion, bonds din ang nilalabas nila yan. Okay, bonds din ang nilalabas nila. You can earn money from bonds through interest payments. Okay, since sabi nga tayo ng fixed income dito, depende dun sa contract ninyo na nakuha yung bonds na yun, then babayaran lang kayo fixed income ng corporate or ng gobyerno. Okay? Yung pros and cons, yung pros provide a steadily stream of guaranteed income. Okay, every year, whatever happens sa stock market, babayaran kayo ng kumpanya kung ano man yung pinangako nilang sa yung interest rate na napirmahan ninyo at nakuha nyo sa kanila. At number 2, low risk compared to stocks, definitely, kasi wala, fixed income nga siya eh. So, low risk yung makukuha mo sa kanya. Consequence would be, usually accessible only to big and institutional investor. Kung wala kayong malaking pera, hindi kayo makakabili talaga ng bonds agad-agad sa gobyerno and or sa mga corporate companies. Kailangan talaga nating medyo malaki-laking pera dito. Now, ano ba talaga para sa iyo? Bonds or stocks? The only way to know if an investment is much for you and your goal is to know your risk appetite, risk profile. Anong klaseng investor ka? Kaya mo bang itolerate yung akyat baba ng stock market? Or on the other hand, hindi mo kaya yun kasi parang aatakin ka sa puso pagka nangyari yun. Okay? Dapat alam natin kung anong klaseng investor tayo before getting any instruments available in the market. Kasi doon mo malalaman, okay, na ang investment ay para sa iyo kung alam mo ang risk appetite mo. Number 1, okay, conservative. Kung ikaw ay conservative, ito yung mga tao na gusto nila na ang investment nila ay protected. Okay? Protected every year, parang ang iniisip nila every year kikita yung pera ko. Hindi malaki pero at least kumikita. Yung mga ganyan. Okay, that's conservative. Usually para sa mga conservative person or conservative investor, ang goal nila short term lang yan. It's either nag-range lang yan from 1 year to 3 years ang kanilang goal para sa kanilang pera. For a moderate type of investor naman, ito yung hindi ka ganun ka aggressive, okay? Hindi ka ganun ka risk taker pero hindi ka rin naman ganun ka conservative. Okay? Nasa gitna ka, gusto mo mag-invest sa stocks pero gusto mo rin meron kang participation sa
bonds, okay? Then moderate type tayo. Aggressive investor, definitely, ito yung para sa mga tao na number one, long-term ang objective nyo para sa pera ninyo. At number two, you can tolerate yung akyat at baba ng stock market pagka, ayun nga, para sa mga aggressive investors. Okay? You are committed to investing for a long term, knowing that you may encounter market downturns along the way. Kaya mong itolerate yung roller coaster ride, pero on a longer period, definitely can always outperform any yung inflation and any bank products available. Now, syempre, ang partnership, nandito kami sa inyo, nandito kami Rapper Financials for you. Gaya nung aming vision is for us to help you achieve your financial goals. Nandito kami, okay, to help you. Rapper Financials provide IMG and its members investment option in which can start their investment as a beginner through mutual funds. Pwede na kayo mag-invest sa stocks through mutual funds. Okay? Mutual funds are what is mutual fund? It's an investment company that pulls money together from numerous investors and invest them in various investment vehicles such as stocks and bonds depending on investment objective and policies of the company. A mutual fund, just to elaborate this definition na meron tayo dito, okay? Pag pumunta ka ng pag nag-invest ka sa mutual fund, your money will be converted into number of shares. Alright? Ang magiging basis nila for your shares na mabibili mo ay yung NAVs or yung net asset value per share. Okay? So kung mag-i-invest ka, ikaw yung nabili ng stocks or ng shares, ang pagbabasihan ng shares na nabili mo would be yung net asset value per share for that particular day. Let's say you have 1,000 pesos invested, mag-i-invest ka sa mutual fund ng 1,000 pesos and yung price per share ay 1 peso per share. So definitely you will get 1,000 shares din. Okay? Now, yung mga shareholders, okay, yung mga tao, ito yung mga pictures ng mga tao dito, sila yung magi-invest sa mga mutual funds, alright? Common yung, kaya tinawag na mutual kasi common yung goals nila, right? Pare-pareha silang aggressive, pare-pareha silang gusto mag-stocks or pare-pareha silang gusto mag-bonds. Kahit ano, yung funds na yon being pulled by mutual fund companies. At yung pera nila would be converted into number of shares using the net asset value per share. On the other hand, yung funds will be managed by a professional fund manager through stocks or sa bonds. Pag nag-appreciate yung pera natin sa stocks or sa bonds, yung nasa baba niyan, ibabalik sa pooled money and then equally and proportionately dinidivide sa lahat ng shareholders. Equally or proportionately dinidivide sa lahat ng shareholders. Imagine niyo kung itong mga investor na to nag-invest ng 10,000, 1,000, 500,000, 1 million. Regardless of the amount, pare-parehas lang sila ng kita. So pag sinabi ni mutual fund company na kayo ng mga investor ko, kumita kayo ng 10% of your investment, then lahat sila regardless of the amount, maliit man yan or malaki, kumita sila ng 10% of their money. Depende sa performance ng mutual fund company. So 10% ni 10,000, 10% ni 1,000, 10% ni 500,000, 10% ni 1 million. So 10% sila. Right? So kung ako yung may maliit na pera na 1,000, alam ko yung pera ko kumita same as yung kinita ng malaking pera. Okay, kasi wala naman ako lalabas sa ganung pera, hindi ko kayang tapatan kaagad na malaki kaagad yung invest ko. Pero alam mo, yung pera mo kumita kagad ng same as yung malalaking pera na nag-invest sa iyo kasabay mo. Okay? Investing in mutual fund definitely gives you benefits. Okay? Benefits of investing here in mutual fund. Okay? Now, pagka nag-invest tayo, sobrang affordable na, as low as 1,000 pesos, you can open an account with mutual funds. At kung gusto mo mag-add, gusto mong bumili ng mga shares pa, dagdagan mo yung, wag naman sana ma-stuck yun sa 1,000. Yung iba nag-open lang ng 1,000 pesos at iisipin na nila milyonaryo na sila after a year.
So wag naman ganon kasi marami sa amin umaaway. Bakit daw walang kita yung kanyang 1,000 pesos, etc. etc. Nung tinignan namin talagang 1,000 lang yung investment at hindi na nagdagdagan. Okay? Dapat ang gawin din natin, mag-add tayo na mag-add. Ano ba naman yung 500 pesos. Pero syempre, ito ay minimum lang yan. I know you can do more than that. Kung kahit gawin yung 50,000, 100,000, tapos mag-add kayo na monthly basis ng 10,000, mas maganda. Para at least mas marami tayong shares na mabibili. Pero having said that, yung 1,000 pesos na initial investment kang De La Cruz wala na talagang reason ang isang Juan de la Cruz hindi makapag-invest sa stock market kasi 1,000 na lang. Halos pinamigay na lang talaga ng mga mutual fund companies yung shares nila para makapag-invest tayong mga normal Filipino. Okay? At kung gusto natin dagdagan, 500 pesos na lang. Okay? Now, siyempre, yung 1,000 pesos, okay, being invested na yan sa stock market or sa mga kumpanya listed in PSE, so diversified na siya. Okay? Diversified na into many companies listed sa PSE. So hindi mo na kailangan isipin kung ano yung mga kumpanya na kasi okay, kung natin. So habang tayo ginagawa lang natin kung ano yung trabaho natin, kung saan tayo magaling, then hindi natin kailangang isipin kung ano yung mga kumpanya na paglalagyan ng pera nyo kasi yung convenience talagang kumbaga binibigay mo na lang yung full right para sa fund manager na i-manage yung pera natin. Right? So, yung pera natin dito are being managed by professional fund manager. When I say professional, sila talaga yung nag-aral, sila talaga yung talagang nagpakadalubhasa sila doon. Everyday, tinitignan nila yung stock market at everyday tinitignan nila kung ano yung opportunity na pwede nilang pasukin when it comes to stocks, when it comes to companies na pwede paglagyan ng pera natin. At hired sila to do it. Ang objective ng isang fund manager ay palaguin ang pera ng lahat ng mga investors dito sa mutual funds. Palaguin ang pera ng lahat ng mga investors by investing it sa bonds or sa stock market. Now, if you want to redeem your investment, pwedeng-pwede naman. Okay? You want to redeem your investment, pwedeng-pwede naman. Liquidity. Anytime you want to redeem your investment, pwedeng-pwede. Kung nag-invest kayo ngayon, after a year, gusto nyo nang kunin, wala tayong problema doon. Pero syempre, we are telling people na bago ma-deposit sa inyong pera, sa inyong bangko, yung pera ninyo, mag-undergo pa yan ng 5 to 7 banking days kasi i-clear pa yung cheque na di-deposit sa inyo. So, expect your money to be deposited to your account after 5 to 7 banking days. Now, if you're going to ask me, kailan nyong i-redeem na ang investment ninyo? Anong indicator na kailangan nyo nang i-redeem ang investment ninyo? Pagka na-reach na yung goal ninyo. Once you have reached your goal, then pwede nyo lang kunin kasi in the first place, kaya nga kayo nag-invest because you have your goal. Once you have reached it, pwede na lang kunin yung pera nyo sa mga mutual fund or sa mga investment niyo. Right? Now, safety. The next benefit would be safety. We are highly regulated by SEC or Securities and Exchange Commission. Okay? They ensure that there is a check and balance and regular audit are conducted by external auditor. Now, bakit ba nilagyan ng gobyerno na okay, SEC, ikaw ang mag-facilitate, ikaw ang mag-regulate ng lahat ng mga mutual funds Philippines? Isa talaga sa pinaka-importanteng objective ng SEC ay protektahan lahat ng mga investors, protektahan ang investing public. Kaya sila maglalagay ng mga restrictions diyan, maglalagay sila ng mga audits, maglalagay sila ng lahat diyan para maprotektahan ang lahat ng mga investor for that fund. At ito pang pinakamagandang benefit natin. Okay? Lahat ng kikitain natin for mutual fund are all tax exempted according to Republic Act 8424 kasi gusto ng gobyerno for us to have our long-term investment goal.
Kung sa bangko lang yan, baka masilaw tayo at hindi pa makatulong sa ekonomiya ng Pilipinas. Ginagawa ito ng gobyerno para magkaroon tayo ng long-term investment. Gusto ng gobyerno na makapag-invest tayo sa mga stocks at kagandahan nun, tax exempted tayo. Well, we do have funds that you can invest in depending on what investor are you. Ano ba klaseng investor kayo? Kayo ay dun sa mga risk appetite na pinakita ko kanina, anong klaseng investor kayo? Kayo ba ay aggressive? Kayo ba ay conservative or moderate type? May mga funds para sa inyo. Okay? May mga funds para sa inyo. Meron tayong tatawag na stock fund or equity fund. Stock fund or equity fund are being invested heavily sa stocks listed sa PSE. Okay? Invested heavily sa stocks listed sa PSE, actively managed by the fund manager. Okay? Pag may nakita ang fund manager na itong kumpanya na ito ay may potential to grow, then pwede niyang isa sa mga option to invest our money. Okay, bibili siya ng mga stocks doon. Usually, we're recommending people to invest sa mga stock fund or equity funds at as low as or at least 5 years for you to maximize the potential return of your money. Ang average earnings in inception ng isang stock fund or equity fund ay nasa 18%. Okay? 18% ang average earnings in inception ng isang stock fund. Now, kung kayo naman ay hindi ganun ka-aggressive at hindi rin naman kayo ganun ka, parang ayaw nyo maging aggressive, ayaw nyo yung pera ninyo ay nakataya sa stock market kasi alam nyo na ang stock market ay volatile, then we suggest for you to put your money sa bond fund na lang. Okay? So yung bond fund, invested yan sa mga bonds listed ay na ini-issue naman ng mga corporate institution or ng gobyerno. Okay? So yung ito kaya tayo bond fund, okay? Kasi pinaglalagay nila basically mga fixed income instruments such as government securities, commercial papers. Ang objective ay capital preservation and growth. Kikita siya, napapreserve din yung capital ninyo, pero syempre kikita siya na medyo maliit lang, hindi naman ganoon kataas. Recommended length of stay natin if we are going to invest sa mga bond funds ay 1 to 2 years. Average earnings in inception ng isang bond fund ay nasa 6%. Okay? Nasa 6% ang average earnings in inception ng isang bond fund. On the other hand, kung ikaw naman ay hindi ganun ka-aggressive at hindi ganun ka-conservative, ikaw ay moderate type of investor, then I would suggest for you to invest sa mga bond funds na lang instead kasi ikaw kaya mong i-tolerate, konti lang, parang hindi ganun ka fully i-tolerate, kaya mong i-tolerate yung akit baba ng stock market, pero at the same time, hindi ka naman ganun ka-conservative, then we suggest for you to invest sa balance fund. Balance fund, it's a combination of stocks at sa bonds for moderate type of investor. Recommended length of stay for balance fund ay nasa 3 to 5 years. Average earnings in inception ng isang balance fund ay nasa 12% per annum. 12% per annum. Now, kung kayo naman ay naghahanap ng isang instrument na better than banks, kasi alam mo yung pera mo gagamitin mo na lang yan in less than 1 year, okay? I would suggest for you to put your money sa mga money market fund. Kasi money market fund, it's just like bond fund pero shorter term. Okay? It's just like bank account ng fund may money manager open mo sa kanila pero ang kaibahan nun pera na lang pinaglalagay ng pera natin sa money market fixed mga mahaba ang mga bond instruments. Hindi na
ulitin ko lang, yung mga stock funds invested sa stocks listed sa PSE, average earnings inception nasa 18% per annum. Yung bond funds invested sa fixed income instruments for conservative type of investor, average earnings in inception nasa 6%. Balance fund invested both stocks and sa mga bonds, average earnings in inception nasa 12% per annum. And for money market fund invested sa mga short-term fixed income instruments, average earnings inception nasa 2% per annum. Okay? Nasa 2% per annum. Now, how do you earn through mutual fund investing? Kanina, meron tayong mga dividends, meron tayong, paano tayo earn sa mutual fund? Definitely, pag nag-invest tayo dito, you can earn as much like sa mga bond as sa mga stocks, capital appreciation. Okay? Kung nabili mo ay price per share, 1 peso, biglang after a year, tumaas na siya, then ikaw ay may kita na. Okay? Through capital appreciation. Yung magagamit natin dito. Next, much like this, yung ating example na si Marky. Okay, si Marky meron siya 10,000 pesos invest sa mutual fund and nakabili siya at 1 peso per share. That time na nag-invest siya ng 10,000 pesos. Okay? Now, after 5 years, yung 1 peso per share would have become 1.75 peso per share. So yung pera ni Marky, nung tinignan niya after 5 years, meron na siyang 17,500 pesos in 5 years. That's 75% return on investment. Okay? So si Marky, kung titignan natin ito, may 75% na siya na earnings sa kanyang investment. Ayan, sa kanyang investment. Now, ang sinasabi namin dito, wag lamang tayo mag one-time investment lang. Kaya gawin natin siyang regular for us to have our peso cost averaging. Okay? Peso cost averaging. So yung regular nag-invest tayo on a monthly basis, on a quarterly basis, mas sa regular tayong maglalagay. Okay? Maglalagay tayo ng 1,000 pesos or kung tatanungin nyo ako, okay, kung magkano, pwede bang, kung yung ang regular nyo ay 1,000 pesos, pero bigla kayo nagkaroon ng bonus, gusto nyo gawing 10,000 pesos, pwede naman po, basta within the minimum amount, any amount na pwede nyong ilagay, katanggapin niya ng mutual fund companies. Okay, so wala tayong pattern din. Kung lalagay lang kayo ng 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, pwede ba kayo maglagay beyond that? Yes, pwede kayo maglagay more than that, basta within dun sa requirement natin na minimum na 500 pesos for additional investment. Si John at si Peter, okay, si John meron na siyang 12,000 pesos agad. Pero si Peter, ang isip niya, wala pa akong 12,000 pesos, pero kaya kong maglabas ng 1,000 pesos every month for my investment. Anong advantage ni John at anong advantage ni Peter? Si John, nag-invest kagad 12,000 pesos. So, hindi niya na kailangan isipin na maglagay ako ng monthly basis. Yun nga lang, ang downside nun, isang NAV lang ang nakuha niya. Okay? So, nakabili lang siya ng 1.1340 net asset value per share na nakabili siya ng 10,582 shares. Si Peter, on the other hand, ang ginawa naman niya, hindi, pagka nagkakaroon ako ng sahod, ng income ko, sige, maglalagay ako ng monthly basis ng 1K. Hahabol ako sa'yo, John. Kaya ang ginawa ni Peter, every month naglalagay siya. Pero ang advantage naman ni Peter ay na nakakapaglagay siya pag bumababa yung stock market natin, much like this. So yung 1,000 niya, nakapaglagay siya. Yung first 1,000 nakapaglagay siya ng 1.1340. Yung second niya, buwaba na yung price per share. Yung pangatlo, lalang buwaba. Yung pang-apat, buwaba. Tapos umakyat ulit. So ang nangyari, nakakapag-participate siya kahit umakyat or bumaba ang stock market. Pag bumaba ang stock market, mas marami siyang shares na mabibili. So si John, nakabili siya ng 10,582 shares. Si Peter, ang nabili naman niya ay 11,952 shares. So mas marami si Peter. Okay? Ayan ang kagandahan ng peso cost averaging.
mas marami kang shares na mabibili dyan. Now, if you're going to ask me, paano kung meron na akong pera ngayon? Okay, nasa bangko lang. Anong gagawin ko? Kailangan ko bang i-stretch siya ng 12 months para ma-invest ko siya? Depende yon. Ako, kung nasa pera, kung investable fund na yan at gusto mo na siyang ilabas, pwede mo naman siyang i-invest. Siguro hatiin mo siya mga 2 or 3 placements. Huwag mo nang patagalin kasi sayang. Baka naman umakit naman ang stock market on the other hand, napag-iwanan ka na. Now, asset management companies in the Philippines. Okay? Ito yung mga companies that you can invest in. Ito yung talagang kilala natin at meron ng mga track record in the industry in terms of managing our money. Number 1, Soldibo. Soldibo Fund started 2014 in the industry with 2 funds. Affiliated company, Rockburg Financial, and fund manager natin, RCATR Kim Eng, ATR Asset Management. Speaking of ATR Asset Management, ang ATR started 1995 in the industry. Ang affiliated company niya ay Atram. Okay, before, ang name ng Atram ay ATR Kim Eng, pero dinrap nila yung Kim Eng, naging ATR Asset Management din sila, or Atram. Okay, so medyo hindi natin kilala yung Atram, pero isa sa mga magagaling na fund manager natin yan, yung Atram. Okay, Philip Asset Management Inc. being managed now by, started December 2019, being managed by BMI or BPI Investment Management Inc. Ang PAMI, year founded 1993, affiliated company niyan ay it's now BPI PhilAm, affiliated company ng PAMI. Okay, on the other hand, syempre kung may PhilAm, may kalaban siyang Sun Life or Sun Life Asset Management Company. Year founded year 2000, affiliated company ay ang Sun Life Global Investments, Massachusetts Financial Services, and Birla Sun Life. Okay, and yung PhilEquity Management Inc. or PEMI, year founded 1994 in the industry. Ang may-ari nito ay ang affiliated company nito ay Vantage Securities. Ang may-ari ng PhilEquity ay mga former president and CEO ng PSE, si Wilson C. Roberto Lorayes at saka si Ignacio Jimenez. Sila ang may-ari ng PhilEquity Management Inc. Okay? Metro Asset Management Inc. under the umbrella of Metro Bank. Okay, year founded 2005 in the industry. Ang may-ari sa First Metro ay First Metro Investment Corporation, Baris Brothers, and Catholic Education Association of the Philippines or CEAP. Now, you can open an account with those companies by number 1, filling up the form, filling out the application form, and prepare the requirements such as yung 2 valid IDs or yung ID, photocopy of your ID. Make sure na yung signatures nyo sa forms, including yung signature nyo dun sa ID ay identical. Hindi po pwedeng dahil medyo matagal na yung ID natin, nag-iba na yung signature, pero isang tao lang yon, bawal po yon. Kailangan identical lahat ng signatures nyo sa forms at yung parehas din dun sa ID natin. Okay? Deposit your fund to any IMG bank account, or pwede kayo pumunta dito sa office ng IMG diyan sa Dubai para makapag-submit po ng application form sa kanila at masubmit din natin yung payment natin. Okay? Masubmit yung payment natin sa IMG office with payment. Now, additional investment for Soldibo, if you have your Soldibo account, you can actually make an additional investment through online by logging in dun sa BPay account ninyo. Okay, online. Okay, online, mag-submit lang, mag-i-enroll nyo lang yung Soldibo as biller, and then yung folio number nyo as reference number. Don't forget, at saka make sure lang na don't forget to double check your folio number. Make sure na tama siya kasi isang number lang doon ang mag-iba ay baka sa ibang account na siya papasok.
Okay? Make sure lang na ma-double check natin yung folio number nito. Ang advantage nito ay additional investment through BPI Soldibo or BPI through mag-additional kay Soldibo to BPI. Hindi na kailangan mag-submit ng form kasi auto-booking siya. Pagka nag-transfer kayo before the cut-off, same-day booking siya. No need to submit form, same-day booking siya. Okay? Faster transaction process. Kung gusto mo, nababa yung stock market sa Philippines, maglalagay ako sa Soldibo ko. Okay, Soldibo ko. BPI bills payment po ang gagawin natin. Online transfer, pwede na kayo doon. Ang disadvantage lang doon, syempre, pagka online, may 10 pesos na bank charge. Pagka over the counter, ay 50 pesos naman ang charge ng bangko doon. Okay? For IMG kiosk, pwede naman kayo mag-kiosk, magbabayad kayo, or syempre magbabayad kayo, it's either dyan sa office ng IMG sa Dubai or magde-deposit na kayo directly sa bank account ng IMG. Kailangan yung i-kiosk to, i-upload yung payment ninyo plus yung form ninyo sa kiosk 2 para ma-process ma-check ng IMG, ma-authenticate nila yung payment ninyo kung nag-reflect na dun sa bank account niya, and ipa-process nila ito at maglalabas sila ng issue, mag-issue sila ng check for you para ma-process yung investment ninyo. So yung mga bank accounts, you can actually get it sa mga uplines ninyo or sa CEO ninyo, and also sa mga sa IMG office para makapag-deposit kayo ng funds ninyo. Okay? So ang advantage naman ng IMG kiosk, through IMG kiosk, centralized tayo. Okay? Centralized tayo sa IMG. Lahat ng processing ninyo ay sa IMG. Kung magtatanong kayo sa IMG, masasagot nila kayo. Pero syempre, since ipa-process after nyong mag-upload ng inyong payment plus the form sa IMG kiosk, okay, ipa-process ulit ng IMG yan, may take some time para ma-process or ma-book yung inyong investment. Okay? Zero load. As a member of IMG, one of the benefit of being an IMG member would be itong zero load. Okay? Ano ba itong zero load na to? Lahat ng mga magiging investment nyo, whether initial or additional, it will be charged no load. Wala nang sales load na babawas sa inyo. Okay? Kung mag-invest kayo ng 100,000 pesos, yung 100,000 pesos will be invested to your account and then converted into number of shares. Unlike kasi hindi kayo member at nag-invest kayo directly dun sa mga mutual fund companies, then mababawasan tayo ng sales load. Okay, hindi buong amount ang mai-invest natin sa account ninyo. Okay? So I have here sample of statement of account that I can show you from our client. Okay? So ang objective ko dito, what will happen to your money, to our money, if nagkakaroon ng crisis and I'm invested even before the crisis. Ano mangyari? Okay? So nandyan, meron din tayong regular investor dyan na nag-invest on a regular basis. Meron tayong statement of account na ang ginawa naman niya ay retiree siya, kaya hindi niya na tinake yung risk na mag-invest sa mga stocks. Okay? Now, number one statement of account will be this. Okay? Ito yung investor na ang nangyari kasi sa kanya, meron siyang 200,000 pesos investable fund. Pero ang ginawa niya, instead of putting it diretso, 200,000 pesos, ang ginawa niya ay dinivide niya into 2 investments. Okay? 2 placements in the same fund. Okay? Yung first 100 pesos was placed, okay, ng February 14, yung transaction date nito makikita ninyo, yung transaction date ng first investment niya was February 14, 2007.
Yung transaction amount, that's 100,000 pesos. Ang price per share niya was 12.6980 net asset value per share. Ang nabili niyang shares ay 7,718 shares. Next 100,000 pesos was placed. That was February 12, a week after nung kanyang initial investment. February 21, 2007, 100,000 pesos was placed. And then, yung net asset value per share tumaas na. So from 12 naging 30 na siya. So since tumaas yung price per share, ang nangyari sa kanya ay bumaba yung shares na nabili niya. Total shares na nabili niya ay 15,152 shares. Okay? Meron siyang 15,182 shares. Ang target niya dito sa investment niya ay 15 years. Yun ang target niya, yun ang goal niya, 15 years. Invested siya 15 years dito. Pero, ang nangyari kasi, itong investor na to, after 21 months, that's almost 2 years, pinadalahan siya ng statement of account. Imagine niyo, imagine niyo, yung investment na to invest, hindi pa natin alam na magkakaroon ng global financial crisis. That's 2007. Okay? Noong 2008, 21 months after nag-invest, November 18, 2008, tinignan niya yung pera niya. So from 12 and 13 na nakabili siya ng nakabili siya ng shares sa PhilEquity Fund Inc., naging 7 peso per share na lang. Ouch! Ang laki nung nawala sa kanya kasi buwaba nga yung stock market, so definitely ang unang maapektuhan ay ang kanyang investment sa mutual fund because invested din niya sa stocks listed sa PSE. So ang pera na lang niya ay 120 na lang from 200,000 pesos. If you were the investor na may 200,000 pesos at you're looking at your statement of account na 120 na lang, definitely magkakaroon ng away. Aawayin niyo ako. Why? Kasi sabi niyo sa akin, instead of earning money from investment na mutual fund, pero bakit ganon? Mas malaki pa yung lugi ko kaysa kung nilagay ko na lang yan sa bangko. Okay, hahayaan ko lang kayo magalit. Mauunawaan ko kayo, nagagalit kayo. Kasi, syempre, 80,000 pesos yun, hindi madaling kitain ng 80,000 pesos noong 2007 or 2008. Hindi madaling kitain ng 80,000 pesos. Pero syempre, okay, after kayo magalit sa akin, dalawa ang recommendation na pwede kong ibigay sa inyo. Number 1 is for you to invest more. For you to invest more. Why? Kasi, nung nag-invest ka before, 12 at 13, ngayon i-offer ko na lang sa'yo ng almost 8. Discounted na. Kung baga parang pumunta ka sa isang mall, discounted ang price ng mga commodities. Kung nag-invest ka ngayon, mas maraming shares ka ma-acquire. Itong investor na to, syempre hindi pa niya maisip bakit ako kailangan mag-invest, ba't ko kailangan mag-invest pa ulit, magpapalugi pa ako. Then pupunta ako dun sa pangalawang suggestion ko sa inyo would be hold and stick to your goal. Okay, ang goal niya dito is 15 years. So 15 years, ito wala pang 2 years to eh. 21 months pa lang ang nakaraan. So antayin natin hanggang 15 years then mag-usap ulit tayo. Okay? So dalawa lang 'yon. Invest more and hold and stick to your goal. Dalawa lang yung recommendation na 'yon. Wala sa option ang i-redeem nyo ang investment nyo kasi pag na-redeem nyo ang investment nyo, then that's time na ma-realize nyo na kayo ay lugi na talaga ng almost 80,000 pesos. At hindi sigurado pagka nalugi kayo ng 80,000 pesos, baka hindi na kayo bumalik investing sa stocks kasi napaso na kayo. Okay? Napaso na kayo. After 11 years, wala pang 15 years, after 11 years na nag-invest sa mutual fund, nakita niya ulit ang statement of account niya. Okay? Nakita niya ulit ang statement of account niya na ang sinasabi, okay, na ang sinasabi, from 15,182 shares na bili mo before, okay, meron kang 650,000 pesos ngayon.
650,000 pesos. Kung noon, nung 21 months pa lang yung pera mo sa mutual fund, galit ka na sa akin. Okay, buti na lang. Tinik mo yung isa sa mga recommendation ko, which is hold and stick to your goal. Pero sayang pa din kung nag-invest ka at 8 peso per share, January 25, nung chinek mo yung iyong statement of account, meron ng 42 price per share. Okay, more than 42 price per share. Then, yung pera mo ay, kung nag-invest ka ng another 100,000 pesos dito, noon, nung ino-offeran ko kayo ng 8 pesos, siguro ito would have become 1,000,000 pesos. Pero since hindi na nadagdagan 200,000 pesos, still meron ko pa rin namang 650. Definitely, hindi na masama yan. Hindi na masama yan. Kung nilagay mo lang yan sa ibang mga instrument, hindi ka kikita ng, hindi aakyat ng 650 yan, at hindi ka kikita ng 450,000 pesos sa iyong pera. Okay? So ang ROI mo or return on investment mo nasa 225.20% ng iyong pera. Okay? Ito namang investor na to, yung pangalawang statement of account ko ay magkaibigan talaga tayo. Okay? Ako, napunta ako sa financial industry, pero kayong kaibigan ko, napunta kayo sa, naging professional kayo. Ang nangyari, alam ko talagang may pera kayo. Okay? Since kaibigan ko kayo, ikaw kagad ang una kong kailangang i-educate about your finances. I-discuss sa inyo ang mutual fund. But because hindi nyo naiintindihan ng mutual fund ng 100%, okay, hindi nyo naman nilagay kagad yung pera ninyo. Ang investable fund nyo lang that time was 25,000 pesos, year 1997. That was year 1997, 25,000 pesos ang invest mo. Nakabili ka ng 2.6399 net asset value per share at nakabili ka ng 9,281 shares sa iyong 25,000 pesos invested last 1997. Now, ang ginawa ko sa inyo, after kayo mag-invest ng 25,000 pesos, a month after, tinatext ko kayo or mini-message ko kayo, mag-invest ka. Okay? Mag-invest ka kahit 1,000 lang yan. Gawin mo yan na regular investment habit. Gawin mo siya religiously, 1,000 pesos lang. Sayang. Pero since nga hindi mo nga naiintindihan 100% ang mutual fund, ang ginawa mo, parang in-ignore mo yung aking mga messages. Hindi mo ginawa kung ano man yung i-recommend ko sa inyo to invest on a monthly basis, at least 1,000 pesos. So, na-stick na lang yan ng 25,000 pesos. Pag ako nag-text sa inyo, dinidedman na lang. Wala na, hindi nyo na talaga tinitignan yung text ko, auto-delete. Ginawa ko yon for the next 12 months or the whole year. After ka nag-invest sa mutual fund, sinasabi ko sa inyo mag-invest kayo ng 1,000 pesos at least every month. Now, ang nangyari kasi, itong investor na to, nagkasalubong kami after 21 years. Napakatagal. 21 years after na siya ay nag-invest sa mutual fund, okay? Tinignan niya kanyang tinanong niya kagad ako nung pagkakasalubong namin, ang unang tinanong niya sa akin ay, alam ko nasa isip nyo, tatanong nyo kagad magkano ang pera nyo. Kung kayo may 25,000 pesos 21 years ago, okay, at nagkasalubong tayo, ang unang-unang itatanong nyo sa akin, isa lang tatanong nyo sa akin, magkano ng pera ko sa iyo? Di ba invested ako? Maalala ko invested pala ako sa iyo ng 25,000 pesos. Magkano na yung pera ko? Okay, pag sinabi ko sa inyong wala na kayong pera, kayo ay aalis sa harapan ko at friendship over. Hindi nyo na ako kilala. Okay, hindi nyo na ako kilala. Pero since kayo ay nasa mutual fund, kaya ko pa kayong isagutin. Okay? Meron kayong 9,281 shares on your account, okay, na nabilin 21 years ago. Ang pera nyo sa inyong fund ay ito na. Okay? 9,281 shares na bilhin nyo 21 years ago, meron na kayong almost 400,000 pesos. Kung ako yung inyong kaibigan at meron na kayong 400,000 pesos, papalibre na ako sa inyo. Okay? May papalibre na kayo. Papalibre na ako sa inyo. Doon na tayo talaga mag-uusap at magkukwentuhan ng personal. Now, ang nangyari dito, syempre, dalawa ang magiging
ang magiging reaction nyo to this? Number one is for you to be thankful. Okay? Magiging thankful kayo kasi kung hindi kayo nag-invest sa mutual fund, yung 25,000 pesos nyo, hindi nyo na alam kung magkano, kung saan mo nyo nagastos na. Okay? Saan mo siya nagastos. Magiging happy kayo because yung 25,000 pesos nyo ay ngayon ay nasa almost 400,000 pesos na siya. Okay? Nasa almost 400,000 pesos na siya. May nakinita na kayo na 372,000 pesos sa inyong pera, which is equivalent to 1,490.38% return on investment. Pero, syempre, ako yung inyong friend nyo sa mutual fund. Yes, magiging masaya ako. Yes, magiging thankful ako because you trusted me 21 years ago, pero di mo na ako tinrust after nun. Okay? Nung tinetext ko kayo na mag-invest kayo kahit 1,000 pesos lang sa inyong investment, hindi na ako pinansin. Imagine niyo lang kung itong investor na to, ginawa niya yung ginawang investment habit niya ay 1,000 pesos whether sa market bumaba ang stock market, maglalagay siya ng 1,000 pesos. Siguro itong 397,000 pesos niya would have become 1,000,000 pesos now. Okay? Pero syempre, kung papansin nyo, nasa 42 yung ating price per share. Ito kasi yung pinakamataas na price per share na nakuha noong nung PhilEquity, that was 2008. Pero ngayon, syempre discounted tayo, kaya etong naglalaro lang tayo ng mga nasa 30, 28, 30. So talagang sobrang discounted yung price per share natin. Okay? We have to take this opportunity to invest kasi nga from 42 naging nasa mga 28 tayo. So ang laki pa ng growth for PhilEquity to grow. I'm sure hindi naman sila titigil na hindi ma-reach itong 42 or even more than 42 pesos. Okay? Speaking of regular investment habit, ito yung pangatlo nating investor ay nag-invest siya on a regular basis. After investing ng initial ng 5,000 pesos, ang kanyang discipline sarili ay tatlo. Number one, whether umakyat ang market or bumaba ang stock market, mag-i-invest siya. Number two, discipline. Maglalagay siya ng 1,000 per sahod. Ang typical Pilipino dito sa Pilipinas ay sumasahod ng 2 beses. So ang ginagawa niya, 2,000 per month. Pinagsasabay na lang niya. Number 3, discipline. Pagka nag-invest ako ngayon, okay, 2,000. Pero pag naka-skip ako ng month, kung kailan hindi ako nakapag-invest, okay, kailangan ko siyang doblehin or kailangan ko i-compensate kung ilang buwan ang na-skip. Now let's focus on net asset value per share. May 12, may 13, may 12. Those were the net asset value per share na nakabili siya ng kanyang mga shares. Ang pinakamababang price per share, that was February 25, 2009, 8.0389 net asset value per share. Okay? Ayun ang pinakamababa, 8.0389, 86 net asset value per share. Now, ano naman yung pinakamataas na transaction amount or yung invest niya dun sa kanyang fund? Okay? Ang pinakamataas na invest niya sa fund ay 10,000 pesos. So napakaswerte ng taong to. Why? Kasi kung kailan siya nag-invest ng pinakamataas sa 10,000 pesos, siya naman ang pinakamataas na price, pinakamababang price per share. So ang resulta ay ang dami niyang shares na nabili. Okay? Focus ulit tayo dun sa net asset value per share sa 8. So from 8, naging 9. So from 9, naging 19 net asset value per share. So yung 10,000, kung 99 price per share, alam mong more than double na siya. Total investment was 83,000 pesos. Total shares was 7,001 shares. So after how many years na nag-invest siya, meron na siyang 299,000 pesos sa kanyang account sa 7,001 shares niya. And then 260,000 pesos ang kinita niya sa 83,000 pesos na pininvest niya. Meron siyang 261 ang kanyang return on investment.
return on investment. So, eto tumigil lang siya kasi hindi niya alam kung paano niya pumunta siya sa ibang bansa, hindi niya alam that 2011 hindi pa ganoon kaganda yung banking system natin. Kaya hindi siya nakakapaglagay. Wala siyang mga online pa dati. So, hindi siya tumigil siya nung bumalik siya sa Pilipinas, naisip nga niya na may investment siya and then to his surprise from 83,000 pesos now at 299. Siyempre, meron pa rin siya pagsisi. Sana tinuloy pa rin niya. Okay? Sana tinuloy pa rin niya yung investment niya. Next na statement of account natin ay isa tong retiree. Okay? Retiree siya na meron siyang 3 million pesos retirement fund pero ayaw niyang ilagay lang sa bangko kasi nga ang naisip niya pag sa bangko parang natutulog lang yung pera niya. So, kinonsider pa rin niya na ilagay sa mutual fund. Pero syempre, since siya ay isang retiree na, ayaw niya nang i-take yung risk na akyat baba ng stock market. Siya yung investor na ang pinili na lang isang bond fund. Siya ay isang conservative type of investor na lang. Kaya pinili niya ay bond fund. Yung 3 million pesos niya, nakabili siya at 1.9207 net asset value per share. Ang nabili niyang shares sa kanyang account ay 1,570,775 shares. Yung shares na nasa loob ng parentheses, yan yung mga binenta ng shares, kaya dun sa amount, meron din nasa loob ng parentheses na amount, yun yung man yung nakuha niya after selling those shares. Kaya makita niyo yung balance shares, pababa ng pababa. Ang pinakamataas dyan, 220, 139, 130, yung mga pinakamataas na amount na deposit sa kanya para sa kanyang redemption. Okay? Now, etong redemption niya, syempre pag kailangan niya ng pera, sige ng redeem. Ito yung second page ng redemption niya. Ito yung mga shares na nabili niya, binenta niya, at yung amount na nasa loob ng parentheses, yan yung mga dineposit naman sa kanya. Yung pinakamataas dito sa mga amount ay 86, 72, 65, kaya yung balance shares niya pababa ng pababa. Now, meron pang third page ng kanyang redemption. Okay? So, yung kung sa bangko lang niya nilagay yung pera niya, yung money niya would have become, after all the redemptions he made, na yung current cost niya ay 1,846,845.23. Na lang ang pera niya kung sa bangko lang niya nilagay yung pera niya. Ito na yung current cost after all the redemptions, after all the withdrawals he made. Pero since mutual fund niya nilagay ang pera niya, ang titignan yung shares na natira, kundi yung 959 shares. Yung 959,140 shares, after how many years, yung pera niya ay nasa 3,900,000 pa rin. So parang walang nalugi, parang hindi bumaba, meron pa rin siyang kita na 30% sa kanyang account. Okay? That's bond fund. So that's bond. What if ang ginawa niya ay nilagay niya sa equity fund yung pera niya? Kumbaga partially nilagay niya 50% sa stocks, 50% sa bond. Yung bond ang kukunan niya ng kukunan. Okay? Yung bond yung kukunan niya ng kukunan ng pera, then siguro mas ma-maximize niya yung pera niya, yung 3 million pera, yung 3 million 3.9 million pesos na pera niya sa bond fund, kung nilagay niya yun sa equity or inallocate niya mayroong part sa equity, then would have become nasa 5 million pesos. Market update. Okay? Ito na yung mga nangyari na sa atin since last year pa 2019 na parang talagang nakakaapekto sa stock market ng Pilipinas. Unang-una na diyan, okay? Unang-una na diyan ay yung trade war sa US. Okay? So si Trump tinaasan yung tariff ng China, yung mga i-export ng China papunta ng US, tinaasan niya. Pero siyempre nag-counter naman ito si Jinping. Hindi naman siya pumayag. Okay, balibaan naman niya yung yuan. So ang nangyari, after yung mga pag-uusap nila, natapos din naman nagkaroon sila ng
agreement na okay na, tapos na. Meron na trading agreement. Okay? After nun, yung US, binomba naman nila yung Iran base dito sa Iraq na may namatay na general. Okay? Sabi nila, gaganti, baka magkaroon ng world war, panibagong world war, kasi baka gumanti yung Iran sa US. Pero sabi ng Iran, hindi kami gaganti. Okay? Hindi kami gaganti sa US. May namatay man, sige, hindi kami gaganti. Okay? Next would be, syempre yung sa Australia, yung bushfire. Okay, bushfire. So, ang daming animals na namatay dyan. Ang tagal din bago na apula yung apoy nila dito sa Australia. And then, after ng bushfire, ito na sa Philippines, yung African swine flu. Una dito sa Marikina, nagkaroon dito sa May Luzon, and now nasa Davao na. Daming baboy na nililibing nila because of the African swine flu. Naging issue din, definitely, yung pag-renew ng ABS-CBN ng franchise nila. Okay? And then, hanggang ngayon naman, nag-ooperate sila. So, I think, meron silang mga agreement dyan. So, I think, pwede sila mag-operate without renewing their franchise until 2022. And then, yung Ayala Techno Hub na naging issue din dito sa Pilipinas na bakit ba yung UP ginagamit ng Ayala. Okay? Eto, last January 25, 2020, unang-unang pa lang ng taon, unang buwan pa lang ng taon, pumutok ang Taal Volcano, which causes yung mga lockdown sa Batangas, ashfall, and definitely, since nagkaroon ng ashfall, yung mga agriculture ng mga karatigbayan or yung mga nearest regions dito sa Taal ay naluto ng abo. So, naapektuhan talaga yung agriculture nila. Sabi nila, ito na yung magiging black swan ng economy ng Philippines, itong Taal Volcano nung sumabog siya. Okay? Nung sumabog siya, ito na yung magiging black swan niya or yung talagang mag-aapekto ng negative sa ating sa ating economy until nagkaroon ng positive dito sa Philippines at kumalat ang COVID virus sa not only the Philippines but also the whole world. So nagkaroon talaga ng scare, kaya nga tayo ay being advised to stay home because of this pandemic. Okay? Now, yung COVID virus shot yung mga businesses, some of the businesses, meron tayong mga malls na sinara talaga. So definitely wala silang kita. Walang kita ang mga business na yun. So just to show you ano ba talaga yung naging epekto ng COVID virus sa ating economy. Okay? 3 months na nag-graph natin ito. So yung 5,401 Okay, yung 5,401 na level ng stock market natin, biglang ito na yung epekto ng COVID virus kasi ang pinanggalingan natin dyan from 7,400 level last January. So ibig sabihin, 3,000 pesos kagad ang nalaslas dun sa stock market natin nung nagkaroon talaga ng lockdown dito sa Philippines. Okay? 3,000. So, ibig sabihin, 7,000 noon, 3,000 na nalaslas, nasa 5,000 ngayon. So, talagang, if you have money, this is the best time for you to allocate sa mga investment. Kasi, nangyari na to eh. Nangyari na to nung global financial crisis na bumaba ang stock market natin as low as 40% and now it happens again. 40%. Pero ano nangyari sa stock market natin after global financial crisis? Nag-recover naman. So definitely, after the crisis ng COVID, mag-recover yan. So kung sino yung mga nag-invest at tinake yung risk na mag-invest pagka mababa ang stock market na kagaya nito, then pag umakit ang stock market, tayo ang makikinapang dyan. If you're going to ask me, kailan ba yan kaakyat? Hindi natin alam. Hindi natin alam kung kailan siya aakyat, basta nakaposition lang tayo. Basta pagka umakit ang stock market, nakaposition tayo, then tayo talaga ang makikinabang doon.
Okay, tayo yung makikinabang doon. Kasi nangyari na to eh. History repeats itself, people seldom learn. Konti lang talaga ang nakakatuto. Kasi talagang nababalot sila ng takot. Now, ito namang next graph ko na ito, just to show you na parang ang stock market natin ay bumalik sa level ng 2012. Okay? Kung hindi kayo nakapag-invest ng 2012, ito na yung pagkakataon natin kasi parang bumalik yan ng 2012, yung mga price per share, yung lahat na yan, parang bumalik dun sa level na yon. Okay? Now, ito yung mga snapshots natin. COVID-19, pandemic, na nag-cause ng lockdown. Definitely, the corporate earnings will slow down. Okay? Yung GDP natin will also slow down because of lahat tayo dito, lahat kami sa Pilipinas, at especially sa Luzon, ay nasa bahay lang at we are being advised to stay home with our family. Okay? Now, maraming epekto yun sa economy ng Pilipinas, not only in the Philippines but also the whole world. Ito yung epekto niya. Now, ito yung mga recommended funds natin for this season. If you're going to get stock fund, then we recommend for you to take yung Atram Alpha Opportunity Fund, Soldibo Strategic Growth Fund, Phil Equity Fund, all 1,000 pesos ang initial investment. Pag index fund naman, Sunlight Prosperity Philippine Stock Index Fund and PAMI Equity Index Fund, 1,000 lang initial investment. For balance fund, Sunlight of Canada Prosperity Balance Fund, and Atram Philippine Balance Fund. Yan naman yung recommended natin for balance. For equity, for bond, Soldibo Bond Fund and Philam Bond Fund at Sunlight Money Market Fund. Ang recommended fund natin for Bond Fund and Dollar Bond Fund, Sunlight World Voyager, Atram Asia Plus Equity Fund, and Philam Dollar Bond Fund. Now, starting this year, starting January 1, lahat ng magpapamember from 4,500 would have become now 5,500. 1,000 of which will be go to your investment, okay, through IMG portal. If you're going to ask me paano kaya 'yon? Yung investment ko sa portal at saka pwede ba ako mag-invest? Ano bang kaibahan ng investment ko sa portal at saka investing directly sa Soldibo Strategic Growth Fund? Magkaiba po 'yon. Parehas lang po yung prospectus na gagamitin kasi still invested pa rin siya sa Soldibo Strategic Growth Fund, pero ang sa portal ay magkaiba yan kung nag-invest kayo dun sa diretso sa Soldibo Strategic Growth Fund. Okay? So ang kagandahan ng nasa portal, hindi mo na kailangan submit ng form kasi yung form ng IMG ang kailangan mong i-submit, and then pag nag-login kayo, makikita mo na kagad doon yung statement of account mo. Okay? Now, pwede kung meron kayong extra at gusto niyo mag-invest sa diretso sa Soldibo, pwede naman kayo yung shareholder. Okay? Kayo yung a-attend ng mga shareholders if you want to attend shareholders. Okay? Ito po ay Soldibo Strategic Growth Fund, not bond fund. Okay? Kasi gusto natin talaga long-term yung investment goals natin for your fund. Okay? Ito lang mga frequent question for mutual fund. Number 1, okay, how will I earn if I invest in a mutual fund? Are the returns guaranteed? Definitely not. Even hindi po tayo fixed income instrument na nagbibigay ng regular income income stream dito sa mutual fund. All mutual funds, yung performance niya depende dun sa mga paglalagyang mga kumpanya ng mga fund managers. Okay? Yun ang magiging yung mutual fund kasi definitely yung amount niyan nagde-differ siya every day depending on the amount dun sa value ng kanyang mga stocks na hawak or sa mga bonds na hawak.
Number 2, will my investment lapse or expire if if I cannot invest monthly? No po. Once na ang shares ay nakapangalan sa inyo, it always be under your name at hindi siya nalalapse. Kasi kung sakaling, let's say, sa insurance, meron tayong term doon na kailangan bayaran. Kung hindi kayo makapagbayad, malalapse siya. Okay? Dito naman, kahit hindi kayo makapaghulog, ma-miss out nyo yung isang buwan, madadagdag sa shares ninyo, pero hindi naman malalapse yung account ninyo. Okay? Kahit kagaya kanina, after 21 years, naalala niya may investment pala siya, then pwede pa rin niya i-redeem, hindi siya lapse. Okay? How long is the maturity period? Number 3, how long is the maturity period? Depende sa inyo. Wala po tayong maturity dito. Depends upon your goal. Okay? At saka yung recommended fund natin. Now, dito lang sa mutual fund, meron lang tayong tinatawag na holding period, wherein pag nag-redeem ka less than that holding period, then may bawas lang sa ating exit fee. Okay? Exit fee. Pagka nag-redeem naman tayo beyond that holding period, wala nang exit fee na ibabawas. Kasi gusto lang naman ng mutual fund company na hindi natin gawing parang bangko yung mutual fund na pag nag-invest ngayon ay kukunin na kagad natin. Okay, so at least ma-maximize pa rin nila yung pera natin, paggamit ng pera natin by discouraging you to redeem that instant by putting yung mga exit fee natin. Okay? Yun yung paraan ng mga mutual fund company para ma-advise tayo to stay long term, at least that holding period. Can I tell the fund manager what to buy or sell? Definitely not, kasi strategy lahat ni mutual fund manager yan. Kaya hindi tayo pwedeng magbigay ng mga fund or mga kumpanya na bibilihan nyo ng shares or ng stocks. If bibigyan nyo ng mga tips, mga mutual fund manager, baka mas magaling pa yan sa atin. Alam na kagad kung ano yung mga bibilihin. Or if you want to buy that company, kasi alam mo, pwede ka naman dumaretso sa direct stocks na lang. Okay? Pwede ka naman dumaretso sa direct stock na lang. At least ikaw talaga mismo mamimili ng mga stocks na bibilin mo. Next, is my investment covered by PDIC or Philippine Deposit Insurance Corporation? Definitely not. Kasi hindi naman tayo bangko, hindi tayo engaged sa mga loaning activities gaya ng ginagawa ng bangko. We are highly regulated by SEC. Okay? We are highly regulated by SEC ang mutual fund. So hindi tayo covered ng PDIC. Next, what if something happens to me as an investor of that fund? Now, if the investor suddenly dies, and tapos meron siya mga shares dun sa fund na yon, it will form part of her estate and then subject sa estate. Okay? Subject sa estate tax. Yung makukuha naman ng family yung investment provided na provided na maipakita yung mga documents na kailangan, such as yung death certificate, birth certificate, at kung ano namang mga judiciary requirement na ni-require ng mga mutual fund companies. Okay? Now, siyempre, to ease the transfer of the fund of the deceased investors, assigning a co-investor upon initial investment is suggested. Why? Kasi kung magkakaroon kayo ng co-investor, okay, let's say si investor A at saka si investor B, they decided to have their account joint. And then suddenly may nangyari kay account A, si account holder B or si investor B, pwede niyo kunin yung investment nila without the tax. Okay, without the tax, pwede niyo kunin din yung investment nila kahit mutual fund. Now, kung sino yung pwede maging investor, kahit sa legal age siya. Okay, at least 18 years old, si mutual fund, kahit hindi nyo kadugo, pwede nyo i-elect as your co-investor. Make sure na i-elect yung co-investor ay trusted loved one natin. Trusted loved one. Okay, talagang bukod sa love natin siya, trusted natin. Kasi hindi po pwedeng love lang. Okay, pero ang pinag-uusapan natin dito, kasi meron kaming investor na nag-ipon sila sa mutual fund,
ang nilagyan nila sa mutual fund ay equity kasi para yun sa wedding fund nila. Okay, magpapakasal sila, engage sila, magpapakasal sila, and eventually, kahit engage sila, naghiwalay sila. So, nagpaunahan silang mag-redeem. Okay, nagpaunahan silang mag-redeem dun sa fund. Okay, so dapat talaga trusted natin ang loved one natin siya. Okay? Now, tips natin for tips natin investing. Number 1, know what you are buying. Okay, know what you are buying or investing. Kasi pag alam natin kung ano yung binibili natin or ini-invest natin, hindi tayo magpapanik kasi alam niya naman, stock market yan, ganyan naman talaga ang nature niyan, pababaan, paakyat yan, pero there's no way but up. Akit at akit yan, magbabounce back yan kung nagkakaroon ng recession. Okay? No such thing as short-term investment, no such thing as get rich quick, double your money. Always takes time para mag-grow. Okay? Hindi yan kumbaga parang isang halaman na pagka tinanim mo ngayon, bukas ay mayabong na siya, isang puno na, may bunga na. So hindi po yan ganon. Okay? Hindi yan parang investment na pagka in-invest mo ngayon, bukas ay madami na siya, nagdodoble na. It always takes time para mag-grow. There's no such thing as low risk, okay? Guaranteed high return investment. Kung ganon. Pagka nangako ang isang investment company na pag nag-invest kayo dito na walang risk, tapos malaki ang kikitain mo, you better think twice to consider it as your investment. You better think twice to put in your money kasi scam yun. Okay? Pwede na kayong pwedeng candidate ng scam kasi pinag-debate lang niya yung malaking kita tapos sabihin niya walang return. And for us to natin isipin yung isipin yung pera natin isipin natin at kung paano natin mapaparami yung shares na na-invest natin. That para sa question and answer, I think I can go with some questions. Sir Ed? Thank you po. Thank you po for the informative training for all of us. So we request everyone, kung gusto niyo pong magtanong, just open your mic, and after your question, you just off the mic. Yes, hello, sir. Sir Eric. Yes, sir. Good evening. Good evening. Good evening sa lahat, mga IMG partners. Ang question ko, sino yung naunang nag-invest dun sa Engage? Yung girl investor or yung unang nag-invest dun sa Engage na client nyo? Yung girl or yung boy? De, joke lang. Sabay sila definitely. Kasi hindi naman mo open yung account na isa. Kala ko kasi nagkaunahan eh. Hindi, sabay sila nag-invest pero nung naghiwalay sila, unahan sila mag-redeem. I mean, sino yung unang nag-redeem? Sabi ganun eh. Yung lalaki, pero syempre, nagagalit yung babae kasi parang bakit namin sinabihan na namin na po mag-usap kasi personal yun na po yan. Wala po kami para magmasok sa personal na buhay nila. Okay. Yun ang dapat na tanong eh, no? Sino yung unang nag-redeem? Importante yung tanong. I will take note of that. Umuhugot ka. Pwede niyo po akong gawin ko investor, ha? Legal age na din po ako. Si Coach, Wala akong point, si Coach Christina, umuhugot eh. Hindi, ang question ko, Sir Eric, Hello, kasi Eric! di ba? Thank you for giving that seminar. Hi, Miss Jen. Pero how are you? I'm good. Still working at home for 3 weeks.
Thank you, Eric. Thank you so much for your Alright. time You're for welcome. You're UEE. Sir, ang question ko ngayon, sir, Sige, Sir ito yung Eugene. serious na. Let's say, iba yung ating portal sa IMG, tsaka iba rin yung direct investing sa Soldivo Strategic, di ba? So, meaning, kung meron akong, let's say, initial investment of 1,000 sa direct investing dyan sa Soldivo, at meron din akong investment na 1,000 sa aking portal, yun ay yung sinasabi mong yun, magkaiba yun. Or pwede, ano yun, addition, pag nag-redeem ako, hiwalay din. Well, ganito yan, sir. Gaya yan sa inyo, magkaiba yung treatment natin for direct Soldivo at saka yung IMT portal. So, if you're going to invest, separately din po yung processing doon. At kung mag-redeem kayo, separate din po siya. Okay. So, nangangahulugan, ang lalabas lang talaga na shares ko doon sa IMG portal, hindi magre-reflect yung yung investment ko Okay? doon sa Kung meron na direct. po kayo investment before sa Soldivo, tapos gusto niyo ipasok sa portal, hindi po siya pwede. Okay. Oo. So, talagang at least meron akong 2,000 investment sa Soldivo. Ganun yun. Dagdagan naman po natin yan. 2,000 lang. Oo. Kaya nga, so meaning, kung gusto kong dagdagan yung nasa akin yun, kung dadagdagan ko yung sa direct, pwede, pero hindi magre-reflect sa yun, sa portal. Sa portal. Pero meron namang statement of account na ibibigay sa inyo on a quarterly basis for you to be updated on your Soldivo account direct. Okay. Sige. Salamat, Sir Eric. You're welcome, Sir Eugene. We request everyone, para hindi tayo sabay-sabay nagsasalita, can you please type your question dun sa chat box and then isa-isahin natin. Thank you po. Unang tanong po from Che, continue ba ang processing of opening? Right now, dahil naka-lockdown po tayo, imposible po makapag-open tayo kasi ang requirement natin for opening account is for you to send or submit the originally signed form. Baka hindi po makapag-open ng ibang account, pero ang solution natin dyan would be IMG portal. So pwede po kayo mag-open dun sa IMG portal. Ayan, yun po yung Okay, thank you po. Sige, so po yung mga questions. Next question is from Mary Ann Lo Narbasa, please. Mary Ann, go ahead. Okay. Akala ko ita-type lang po. Magandang gabi sa inyo po, Mr. Eric. Maraming salamat. Good afternoon sa inyo dyan. Okay. Continue po doon sa na curious na ako kasi nag-uunahan po yung couple kasi siguro po joint or yung folio account nila. Kasi pag joint and, di ba both presents are required. Tama po. Ako, just to make it clear with everyone, yung ano ba yung kaibahan ng joint or at saka joint end? Kasi yun nga kaya sila nakahan because naka-joint or sila. Okay? Ano ba yung kaibahan ng joint at saka joint or? Unahin ko na yung joint end. Yung joint end, ibig sabihin, initially, dalawa kayo mag-assign. Additional investment, dalawa din kayo mag-assign, including the redemption, dalawa kayo mag-assign. Plus, the bank account that you will be submitted to the mutual fund company to be credited to credit your proceeds will be joint then. Okay? So what will happen to the account if
ang isang investor ay nawala, okay? 50% of which 50% of the whole investment will be considered as estate nung kabila and then subject sa estate tax. Okay? Now, ano naman yung kaibahan nung ano naman yung pinagkaiba nung may joint account na or, okay? Initially, dalawa kayo sign pero yung additional investment including the bank account kahit isa sa inyong dalawa. So, ibig sabihin, even if you're pwede gumawa ng transaction yung isa kung may pera siya, whether redemption or additional investment. Okay? Ang downside naman ng investor, yun nga, kagaya nung sa isa, nag-uuna na siya kasi parehas ng owner nung investment na yun. Parehas na nung investor na yun. So, yun yung naging problema nila dalawa naging problema nilang dala hindi nila hindi sila gawa nilang or para isa man sa kanila ang mag-redeem, okay lang. Maraming salamat po. Dagdag po, we can open po in one mutual fund company multiple accounts. Tama po ba? Sa limbawa yes, po ma'am. Pero yung multiple account po na yun, kailangan po magkakaiba. Kunyari, hindi po kasi pwedeng sa multiple account tapos under one same name lang. So hindi na po nila pinapayagan yun. Questionable na po sa kanila yung bakit kailangan mo mag-open ng multiple account. Now, yung multiple account na pinapayagan nila ay, kunyari, ikaw, mag-open ka ng sarili mo account. Yung pangalawang account mo, may co-investor ka na ng asawa mo. Yung pangalawang account ko, investor mo naman yung panganay mong anak. Yung pangatlong account ko, ITF mo naman yung bata. So, na multiple account kasi technically magkakaiba ang pangalan. Okay po, maraming salamat. God bless. Thank you po, Ma'am Mary Ann. You're welcome. May tanong po si Christy. Sabi niya, magkaiba po ba ang portfolio number sa IMG portal and through Kiosk 2? Okay, kung diretso po kayo sa Soldivo, ang Soldivo po ang mabibigay sa inyo ng own folio number. Okay? Own folio number. Now, kung sakali naman pong nasa portal kayo, ang client number ninyo would be your agent code. Okay, agent code naman ang magiging ang magiging parang number ninyo diyan. Okay, So, thank you po. Sir Alden, may tanong po kayo. Personal po yung tanong nyo based dun sa inopen nyo na application. Please go ahead po. Open your mic po. And then... Kasi sir, nag-invest po ako ng 2 months ago for sa Philiquity. So hindi po ako nakakatanggap ng notice of confirmation po eh. 2 months na po. 2 months ago, February ba yan? Or January? Siguro November po yan, December, something like last year. Well, for that kasi, kung submitted yan sa IMG, wala kasi kaming mga monitoring kung sino yung mga nakapag-invest international unless ipadala kagad sa amin for booking. That's time na magkakaroon kami ng investment or magkakaroon kami ng monitoring na nabook na yung investment ninyo. Now, ako ang suggestion ko is for you to email yung email address na naka-flash on your screen para and then ask kung doon na kayo mag-ask kung nabook na yung investment ninyo kasi doon pwede namin i-check yung right now hindi ko pwedeng i-check yung inyong account kasi din yung access ko regard to our
yung mga monitorings namin. Email tayo dito sa imginquiries@rampber.com para matanong nyo kung nabook na po siya. Or kung, sir, ako ang suggestion ko is for you to check also your spam folder kasi most of our new investors are receiving statement of accounts at saka yung mga confirmation receipts sa kanilang spam folder. Okay po, sir. Okay. Thank you po, sir. Thank you. You're welcome, Thank you po, Sir Alden. Okay. So the next one po is from Melvin. Yung opening di po continue pero yung addition o add ng investment continue pa din po. Alin po yun? Okay, yung opening di po continue. Pero yung additional or add ng Sir Melvin? Sir Melvin, paki-confirm yung question mo. Sir Eric, magandang gabi po sa inyo. Salamat po pala sa sa time na binigay nyo sa You're pagbibigay welcome. ng information. Sir, tanong ko lang po, di ba po yung pag-opening ngayon, hindi po siya makapag-open gawa nga po nung lockdown, di ba? Sabi nyo kanina. Yes. Pero po yung add-on po, ba yung pag nag-add po doon sa open. Ganito, ang payments sa IMG, hindi po kagad nila ma-process. Okay, pero kung ang gagawin nyo, mag-pay kayo directly sa bank account ng mga funds at i-email nyo sa amin yung deposit slip or yung transfer ninyo with the form, mapaprocess natin siya. Continuous pa rin naman po yung additional investment pero dapat nakapay tayo doon sa directly sa bank account ng mga funds. You can also email dito sa IMG Inquiries to ask yung bank accounts at saka yung instruction how to make an additional investment directly to them. Ganun po. Kasi yung ginawa ko po, ginagawa ko po, ganun pa rin yung Trukios 2, di ba? Tapos deposited sa bank account ng IMG, tama ba? Opo. Baka hindi kasi siya kagad So pag gano'n, sinasabihan namin, expect nyo na magkakaroon talaga ng delay kasi yung IMG office, definitely limited lang din yung access sa system. So baka hindi kagad ma-process yung mga additional investment. So much better po ngayon na direct po sa through banks na lang. Yes po. Yes po. Okay. Okay, sige po. Salamat po, Sir Eric. Okay, Salamat, you're welcome. salamat. Pwede pong mag-follow up question. Sige po, Christy. How are you, sir? Thank you very much. Naglalakad ako papuntang metro. Nagkalalabas ko ng ospital. Salamat. Question ko, follow-up question. Kung ide-direct po kami sa, for example, PhilEquity or Soldivo or Atram at hindi through IMG, is it still a zero load? Because it's additional investment naman. Yes, ma'am. Ganito, ma'am. Once kasi na mag-open kayo ng account with us, lalo pagka kumbaga parang dumaan na yan ng IMG, sa system namin it will be tagged as IMG. Now, after tagging your account as IMG member, IMG, kahit nagdiretso na kayong investment sa mga fund, okay, kahit dumiretso, i-email nyo na agad sa amin yung mga additional investment niyo, it will be charge no load pa din kasi kine-check naman namin yan kung sino source niya nung fund, nung investment. So, still zero load pa din. Thank you very much, sir. You're welcome. Okay, Ingat po kayo so, sa lakad. Another question po from Iris. Sabi po niya dito, is it okay to invest at this time with Soldivo or other mutual fund? Is it open for investments? Well, ganito, kung initial nga, baka hindi talaga portal talaga yung sinasabi natin na makapag-initial kayo. Now, for the additional investment, depende. If you have your extra money, then why not investing now? Why not considering investing, lalo yung stock market natin ay mababa, for us to talagang maximize natin yung crisis na to. Kasi madalas sa mga nakakausap namin ang tanong, kailan magkakaroon ng crisis? Ako. Okay? Now, nagkaroon naman ng crisis, hindi naman siya nag-invest. Okay?
Akala niya daw kung Basta sino lang gumawa. Sino? Sir, na-mute ka po. Sir Eric, na-mute ka po. Ayan, kung alam mo yung risk appetite mo at ikaw ay aggressive, then I would suggest for you to invest sa stock funds or sa Soldivo, Strategic Growth Fund particularly, and Atram Alpha Opportunity Fund. Ayun yung mga funds na recommended natin. Okay, thank you po. Kay Ma'am Joanne naman po, tanong niya, paano po makareceive ng SOA? By email? Well, ganito, ang mga funds naman regularly, nagbibigay sila ng mga statements of account. For example, ang PhilEquity, monthly yan. Ang Soldivo and the other funds, quarterly. Okay? Now, if you want to receive your statement of account, just email yung nakalagay na email address dito. Bigay nyo lang po yung name ninyo at saka if ever mas maganda yung fund at saka yung folio number. Kasi para ma-generate natin yung statement of account, ma-send namin sa inyo within 3 days. Okay? Ang mahalaga po na kailangan yung ilagay dun sa email ninyo ay yung account name, whole account name, yung client number at yung kung saang mutual fund kayo invested para makita po namin. Kasi marami sa amin nag-request ng statement of account, binibigay lang yung name. So, hindi namin, siyempre sa dami ng funds at saka bine-verify din namin yan kung talagang yung nag-request ay yung tao. So, yung mga mutual fund statement of account being sent sa enrolled email address nila just to protect yung mga investors natin. Thank you po. Ito naman po question from Ivy Marasa. Sabi niya dito sa Atram, PEMI, FAMI, may regular SOA po ba din? Monthly or quarterly? Yun, sa PhilEquity, sa PEMI, monthly, sa FAMI, quarterly. Pero ang FAMI kasi meron silang online portal at yung statement of account nandun na agad, meron siyang dashboard doon. Dashboard doon. Eric, Yes. nag-choppy ka po? Well, ulitin ko, yung PEMI monthly and yung FAMI quarterly. Pero yung FAMI, meron silang online portal that you can enroll your account. Pwede mo makita yung anytime you want. Okay po, thank you. Ito naman po another question from Reggie. Yung existing Soldivo para mapabilis ang transaction instead na kiosk, dumaan we can use the online bank transfer BPI account, tama ba? Yan. Yes po. Pero yung gagamitin ninyo ay i-enroll nyo yung Soldivo Strategic Growth Fund or kung anong fund kayo Soldivo sa BPI para diretso po kayo Soldivo. Okay, thank you po. And Meron din po another bang one BDO? is saglit lang po. Soldivo, wala pong BDO, ma'am. Thank you. Sorry for the interruption. Question po from Kai. Sabi niya dito, thank you Sir Eric for your very informative session about mutual fund. Are we expecting the Seedbox platform of Ramper to have additional mutual fund company to invest aside Atram? Right now po, Atram lang po. If yes, when it is possible po? Well, ganito. Actually, we are working hand in hand with Atram with regard to the fund na ipopost nila doon. Ang next na ipopost nilang fund doon would be definitely yung Soldivo at saka yung PhilEquity. Pero right now, minamigrate pa kasi din nila yung system ng PhilEquity at saka ng Soldivo. So we are not sure kung kailan magiging okay to. Actually, dapat ang target namin ngayong March matapos na, pero unfortunately hindi nga natapos because of the lockdown. So baka mapahaba pa yung processing at
para ma-post yung ibang mga funds sa seed box. Po. And kay Ma'am Jen, yun po, regarding sa seed box. Sorry. Sir Ed, meron dito private message sa akin na nag-pop. After nun after ni Kai, si Anastasia sa Atienza, who pays the fund manager salary? Investor or investment company? Ganito po yan. Ang mga mutual fund companies, meron silang allocation for yung kanilang operational meron silang operational expense na 10% of the fund allocation. Parang meron siyang 10% na ginagamit as operational cost. Okay? From that 10%, doon na kumukuha ng pambayad yung fund manager, yung mutual fund company sa mga fund manager. At also, ang kagandahan din kasi nito, pagka maganda yung naging performance ng fund natin, merong bonus yung fund manager because of managing our money na naging maganda siya. Okay, so hindi talaga investor ang nagbabayad doon, pero yung mga investment company kumukuha sa kanila. Okay po, thank you. I think nasagot na yung regarding sa seed box. Yung ibang fund, is there any possibility na magkaroon ng other than Atram? Sir, additional pala doon sa seed box. 'Di ba pag nag-enroll ka doon sa seed box, kailangan po ba talaga account name mo mismo? Yung gagamitin mong account? Or pwede kang kasi 'di ba pag di pwedeng gumawa ng alias kasi na-audit sila ng SEC. Bawal yung mga username na kung ano-ano, kailangan talaga name ang ilalagay natin doon. For example, yung gagamitin kong account is yung bank account ng misis ko. Okay lang po yun? Hindi din. Kasi, kailangan po talaga personal. Yes. Kailangan talaga personal or naka-joint kayo. Kasi ang issue naman ng Atram dyan, kasi baka biglang ginamit mo yung fund, nag-deposit ako para sa sarili ko, tapos biglang ginamit sa iba. Yun. So pinoprotektahan din naman niya yung bank holder at saka yung account officer. Ay, yung account holder din. At saka yung account holder. Okay. Salamat, Sir Eric. Thank you po. You're welcome. Another question po from IB. Sir, nabanggit niyo po kanina yung sa BDO wala yung yung soldibo, pero meron po nasa listahan ng bills payment po yung soldibo. So paano po ganito, yung well, actually, yung soldibo, ang next talaga niyang wino-workout namin ay ang BDO. BDO, siyempre, yung malakas din talaga sa online at saka sa mga over-the-counter transactions yan, at saka yung mga branches niya are everywhere. So talagang next na to is soldibo. Hindi pa lang sa amin na kakaskade na ang soldibo ay okay na, much like yung ginagawa nila sa BPI. Saka wala pa sila talagang guidelines kung paano nila ipaprocess yung sa BDO bills payment, kung auto booking ba siya or kailangan magbigay pa ng form. So wala pa, kaya hindi pa namin talaga siya sinasabi, kasi wala pa talaga siyang kumbaga parang strict yung guidelines natin for this, yung mismong system for booking your investment through BDO bills payment. Okay, thank you po. Another po na question from Elsa Villesa. Sabi niya dito, for Sun Life, why they still need original forms even top up na po? Sila kasi talagang risk averse sila. Gusto talagang compliant sila ng mga kung ano man yung restrictions or yung mga guidelines na ginawa ni SEC.
Okay? Just to protect din yung mga investors na yung mga cheque or yung mga payments ay talagang doon ni-record nila ng originally signed form. Pero kung ang gagawin nyo, magde-deposit kayo direct sa bank account ng SLAMC or ng Sun Life, okay lang kahit scan copy yung form niya. Okay, thank you po. I hope nasagot na yung kay Elsa. Maganda ako kasi parang ang take nila doon, pagka nagbayad ka ng cheque or nagbayad ng cash, parang dapat personal kang pumunta sa kanila. So ang titignan na dapat personal pumunta doon sa office nila, kaya ni-require nila na originally signed. Unlike kasi pag deposit ka anywhere, pwede ka naman i-submit yung scanned copy ng form. Okay, thank you po. Sir, meron po dalawang query dito. Question. Can you send us daw or share yung account number ng PhilEquity since zero load din naman? Thank you. Ganito po. After this presentation, you may email this IMG inquiries. Sabihin niyo, magtanong po kayo kung paano po yung or pwede po nyo kong i-email. Ito kasi centralized po ito, merong mag-handle, ibang tao po yung nag-handle dito, baka hindi nyo po alam kung ano yung napag-usapan natin. You can email me at eric.menor, tanggalin nyo lang po yung son, eric.menor@ramper.com, para mabigay ko po sa inyo yung process on how you can invest through BDO account ng PhilEquity. Thank you, sir. You're welcome, Ma'am Christy. Another question po from Ana. Ana, recorded. Yes, recorded po to. We will share it to you po. And another question po kay Kai. Sir Eric, if yung IMG member na hindi nakasign up as IMG member sa Seedbox, dahil di pa alam that time na pwede pala, pwede mag-switch yung existing account as IMG member? Ganito po yan. If nakapag-register po kayo direct sa Seedbox, email lang po kayo dun sa mismong Seedbox na ipaparetag nyo po yung account from yung ano man yung referral na nilagay nyo to IMG, Rapper IMG, because you're an IMG member, para ma-Seedbox na siya. I-verify naman sa amin yan ng Seedbox yung code ninyo kung talagang member yan, and then once na okay na siya, i-retag yung kanyang account, and then zero load na siya. Again, mag-email kayo directly doon sa Seedbox, not sa amin. Okay, thank you po. Any other question po or inquiry? Well, ganito, kasi medyo dito sa amin ay 9:30 na, to be honest, hindi pa ako nagdi-dinner. Kung may mga questions kayo after this webinar, ay Ma'am Christy, ganito ang gagawin natin. Email kayo dito sa IMG inquiries, sasagutin po nila kayo kung ano po yung mga inquiries ninyo. Right? So hopefully, itong crisis natin, matapos na po ito, and I hope everyone is safe sa kanilang mga bahay, sa kanilang mga trabaho, sa mga frontliners natin. Saludo po ako sa inyo, may naglalakad pa galing pang hospital. Saludo po ako sa inyo. Ingat tayo and God bless us all. Yes, we request everyone po to open your webcam. We just to screenshot lang po ng for our reference lang po. Sir Eric, okay na po, pwede na po natin i-close yung ating screen sharing. Take lang po ng picture lang po, screenshot. Maraming salamat po. Thank you very much, Sir Eric. Thank you. Sir, salamat. Stay safe, sir. Thank you so much. Sir, salamat. Thank you, so much, Eric. You're welcome. God bless. Bye-bye. God bless. God bless. Thank you, sir.
Kita tayo ng Picture June. na picture. tayo Matutuloy sa sana ang June. June convention para mag-meet ulit tayo. Oo, magkita tayo dito. Thank you. God bless atin. Keep Ang hirap safe magtanggal ng mask. Ang and keep on investing. O yan. Keep safe po. Keep Alright. safe everyone. Ingat po tayong lahat and God bless all. Bye-bye. Thank you, sir. Thank you po. God bless. You're welcome po. You're welcome po. God bless you, sir. Thank you, sir. Ito na nga. Wala na. Picture Wala na na. ba? Okay na. Matirang matibay. Ang bilis Yung matibay. bumaba. Matirang matibay, 40 na lang. Hi, Cherin.